Welcome po sa ating special coverage ng Worldwide Lingap sa Mamamayan. Ito'y bahagi ng pagdiriwang ng kaarawan ng kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo. Mula po sa aming lahat dito sa studio at sa mga kaanib sa iglesia na nasa iba't ibang panig ng mundo, happy birthday po sa inyo. We will be joined by our correspondents from different parts of the world. You can also watch our special telecast simultaneously at Net25 and INC TV and INC News and Updates YouTube channel. With most of the countries bouncing back from the ill effects of the COVID-19 pandemic, the world continues to face challenges one after another. The World Bank in April this year reports that 719 million people are living on a daily income of less than $2.15 per day. This represents about 9.2% of the world's population. Kaakibat ng nararanasang kahirapan ang mabilis na inflation dulot ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin na sinasabayan pa ng mga kalamidad at labanan ng mga bansa na siya ngayong banta sa seguridad sa pagkain ng mundo. Patuloy naman pinaiigting ng Iglesia Ni Cristo ang pagkalinga sa mga nangangailangan sa pamagitan ng Lingap sa Mamamayan o Care for Humanity, hindi lamang dito sa Pilipinas kundi sa iba pang panig ng mundo. Anumang kalamidad, pandemya, kahirapan at sa harap ng iba pang alalahanin, laging nariyan ang Lingap sa Mamamayan. Samahan niyo kami sa ating special coverage ng Worldwide Lingap sa Mamamayan. The Executive Minister of the Church of Christ, Brother Eduardo V. Manalo, continues in his ongoing mandate to fight poverty throughout the globe. Church of Christ, specifically group acting on this, is huge. They see a need. Answering this need through aid. It actually helps a lot of homeless, just sharing and outpouring your love and support. For the work that this church does and the amount of food you distribute, it's like amazing. So it's unbelievable. They are helping poor people. Uplifting lives around the world. Masaya po ako na bigyan kami ng Lingap. I think what this church group is doing is outstanding and it's really good for humanity. They open their doors to us. That's what I love. Because we love you and we care about you and you're important to us. Now, in over 160 countries and over 8,500 congregations, the Church of Christ is not only dedicated in serving God, but a force in providing outreach. Whether held at houses of worship or direct outreach to communities, this ongoing commitment of aid is deeply rooted in their faith. Is so intentional about meeting those needs. I just think that's beautiful. You don't see that in a lot of churches. Encompassing disaster relief and healthcare initiatives, help for war refugees and the homeless, outreach to senior citizens and children, as well as aid to families severely affected by economic hardship and calamities. Even projects extending to reach those included in tribal groups and remote regions deprived of basic necessities. Through medical missions, which provide healthcare to those in remote areas, comprehensive and extensive outreach, given no matter one's background, ethnicity, or religious beliefs. Sei responsabili dell'organizzazione della Iglesia Ni Cristo e speriamo di poterci ancora ritrovare.
What makes the Care for Humanity project more diverse lies in its support not only for families but also community organizations like food banks and charities. Donations, both in supplies and monetary means, enable these vital services to continue in the community. Whether it's care packages, whether it's the love that you give, whether it's the personalization that you give to everyone in that community that you're at, you guys do such an amazing outreach. This outreach enhances both immediate and long-term well-being through the FYM Foundation's livelihood programs, initiatives like eco-farms in the Philippines, Africa, Canada, and the United States. This also including the establishment of garment factories in the Philippines and Africa, assisting people in rebuilding and sustaining their lives during economic challenges. The Church of Christ's commitment to helping others is inspired by its leader, the Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo. As members celebrate his birthday, he remains dedicated to supporting the Church's mission globally, addressing both physical and spiritual needs of others. And through this special telecast, you will experience the impact of the Care for Humanity project as it continues to transform lives for the better, showing that the Church of Christ truly cares. Ayon sa World Bank, pang-apat ang Malawi sa pinakamahihirap na bansa sa mundo. Kahit sa kabisera nito na Lilongwe ay kita ang matinding kahirapan. Pinalala pa ito ng nararanasang heat wave, pagbaba ng dollar reserve at pagtaas ng presyo ng langis. The Iglesia Ni Cristo through the Felix Y. Manalo Foundation has offered support to residents suffering from poverty with the conduct of its socio-civic activity, Care for Humanity. Let's hear their stories from our correspondent, Darlington Nakutepa. When experiencing the drought, that means all the crops are wasted. So our lives suffering a lot. Life is difficult here in Malawi. Prices of goods are too high in Malawi. Awa ndi mawu osiyanasiyana ochokera kwa anthu anga aku Malawi. Oposera 2/3 anthu ochuluka amene akukhala mu umphawi wa dzaoneni. My name is Darlington Nakutepa. Join me as I tell you some of my people's story and their life journey. This is my Malawi. Ine ndine Mr. Salos Kamkasa. Ndili nzaka 92 years. Ndipo ndili ndi mkazi ndi ana 4. Ndimagwira ntchito ziwiri. Ndimakonza zinjinga ndipo ndimagada sopa khomo pa munthu. Zimene zimandidyetsa pa moyo wanga ndi zili zimenezo. Ndili kuno ku Lilongwe. Food security is obvious a problem, with almost 70% of Malawian citizens scrapping by on an average of $1.90 a day if they are lucky. As our very own worldwide Lingap San Mamamayan commerce on time and in a very organized way, it is inspiring to know how this is manifested regularly throughout Malawi and the whole world. Brother, you're welcome. Brother, you're welcome. In 2 or 3 days. In the morning, I was happy to join the church where the dedication was happening for the new church at Kauma. Just a few hours after the dedication, we are now here taking of the material needs of people. I think that is very exciting. Gaya ng bilin sa atin ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ay huwag tigilan ang pagtulong sa ating kapwa. Kung saan may nangangailangan, naroon ang kanyang paglingap. Ito pong kontinente ng Afrika ay talaga namang espesyal sa ating namamahala. Kaya't itong buwan ng Oktubre, ginugunita natin ang kanyang kaarawan. Ipinasya niya na dito sa kontinente ng Afrika magsagawa ng malawak na lingap sa mamamayan.
We chose this venue, Cebu Stadium, because this is a center of many people here in Lilongwe. And that made it very easy for the Care for Humanity program to be a success, for many people to come here to know about the Church of Christ, to know about these programs. It's my first time to see something very huge like this being led by the church. I have hope for the future that this is just the beginning. Thank you so much, people from the Church of Christ, just because of what you have done to us as Malawians. They say a smile can tell 1,000 stories. And with more than 5,000 citizens cared for and nourished for days to come, these grateful smiles, stories of inspiration and gratitude. Zikomo kwambiri wampingo wa Kristo. From Lilongwe, Malawi, this is Darlington Nakutepa for Worldwide Lingap San Mamayang special coverage. Another township in Malawi which faces hardship is Salima. Agriculture is the main livelihood of the residents in the area. However, most residents remain vulnerable and deprived of their livelihood due to intense alternating droughts and floods caused by El Nino. Para matugunan ang food gaps na inaasahang tatagal ng 2 hanggang 4 na buwan, ay nangangailangan ng Salima ng humanitarian assistance. Kaya naman ang Iglesia Ni Cristo ay patuloy na tumutugon hindi lang sa pagkakaloob ng care packages, kundi maging ng hanap buhay sa pamamagitan ng eco-farming projects nito. Sinamahan nito ni Pet Gaba ang aktibidad na iyan sa Africa. Panoorin natin ito. Upon the instruction of Brother Eduardo Manalo, our executive minister, beginning tomorrow, going to start being a worker of this farm. It was on this exact spot, just a few years ago, where Brother Glicerio Santos Jr. announced a decision made by our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo. A decision that would change lives for the better. That hundreds of residents from these parts of Malawi were to have jobs and sustenance via 2 parcels of fertile land. One of its beneficiaries is one of its first farmers, William Gama. My name is William Gama. I'm 48 years old. I'm working at Nagondwa as a task manager. Hello, William. Hello, Tony. How are you? Hi, how are you? I'm fine. I'm good. Welcome to Nakondwa Eco Farm. This is the Nakondwa Eco Farm. As you see, it's 258 hectares. Here in this country, Malawi, over 70% of its citizens are into agriculture. The Church of Christ bought these 2 farms. More people get an opportunity to come to work so that they can earn their living. My name is Abel Kauma. I'm a water pump operator. Waking 4 o'clock in the morning to make sure that the water everywhere, because we use the same water to irrigating the crops. My name is Eunice Kadula, 35 years old. Tell us more about the Eco Farm. How has it helped you and your brethren? Kumaso amathandiza anthu ochuluka kwambiri kuposa panthu 300. Sa pamamagitan po ng eco-farming, dito na rin po mismo sila nakakakuha ng kanilang pagkain sa araw-araw. Di na po sila lalayo. Narito na po lahat yung kanilang pangangailangan. Before it was helped hundreds, but right now thousands of people are being helped. When we are in need, the Church of Christ is there holding us, lifting up our life. It's a big day for the Eco Farm compound, for their Care for Humanity event has arrived. William is also in charge of giving last-minute instructions and tickets for recipients of the care packages. Straight from working in the farms, our workers are excitedly rushing to get to the Care for Humanity site.
visitors come in even though it's dark. We're also touched though we are really cared. Itong mga sunod-sunod po na lingap na ginagawa natin dito sa kontinente ng Afrika ay nagagawa natin dahil sa pagtulong-tulong ng mga kapatid sa loob ng Iglesia Ni Cristo na lingapin ang mga nangangailangan. Here in Malawi, the one who commemorating his birthday is the one who received the gift. But in the Church of Christ, under the leadership of Brother Eduardo Manalo, is very different. Because him, instead of receiving the gift from us, he's giving gift to us. It is now nighttime, and Alex is finally home. He lives just a few miles from the Eco Farm compound. His area has no power supply, a perennial problem that has always beset huge parts of rural Malawi. And even with no electricity, a steady current of generosity flows freely. Sa 6 na taon po ng aming pananatili po dito sa kontinente ng Afrika, amin pong personal po na nasaksihan kung paano po isinasagawa ng Iglesia Ni Cristo ang paglingap po sa maraming tao sa kontinenteng ito. Ang inihanda pong paglingap ng Iglesia Ni Cristo ay hindi lamang po para po sa mga kapatid sa Caputo Eco Farm at Nakondwa Eco Farm, kundi maging sa ibang mga nakatira pa po sa komunidad malapit po sa eco farming ng Iglesia Ni Cristo. Ngayong ako'y miyembro na ng Iglesia Ni Cristo, nakita ko po ng personal kung paano nga bang genuine na nabibigyan natin ng tulong at paglingap ang ating mga kapatid. At sa Malawi, Africa ko pa ito natunghayan. Isang malaking biyaya po talaga. Bukod sa Eco Farms, patuloy po ang pagbibigay ng consistent na suporta, mga programa at events na katulad ng Care for Humanity para sa kanila. Nakabubusog po ng puso na makita silang masaya, nabibigyan ng lingap at nabibigyan ng pag-asa sa ang panig man ng mundo. With constant support and guidance, and with the seeds of love and kindness planted by the Iglesia Ni Cristo, and of course spearheaded by our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, the future grows brighter for everyone here at Nakondwa and Caputo Eco Farms and all over. From Salima, Malawi, Tony Petgaba for our worldwide Lingap sa Mamamayan special coverage. Isa rin ang bansang Uganda sa itunuturing na poorest country in the world. Bagamat nagkaroon ng bahagyang pag-unlad ng ekonomiya, malaking bahagi pa rin ng populasyon ang naghihirap. Sa datos na lumabas ng Uganda Bureau of Statistics noong 2021, naitala sa 70% ng pamilyang may 4 na anak ang nabubuhay sa multidimensional poverty. Ilang bahagi po ng mga mamayan dito ang hinatira ng tulong sa pamagitan ng Care for Humanity ng Iglesia Ni Cristo. Mula sa Uganda, may report si Doreen Namulinda. This is Uganda today. I'm proud to say that my country is progressing steadily. Sadly, poverty is still everywhere. That's why people have to work hard to earn a living. I'm Namlinda Doreen here in Nsowa. I'm here to meet Sarah, who is a widowed mother of 3 children who is still living in a poor community like this. Amanya gange nze Katusabe Sara, nina emyaka 42, ndi mukyala namwandu, nina abaana 3, omulimo gwange ndonda cupa. Ekyokulya nkifunye kusinziira ssente ze mba nnyingiza. Bwe mba sikifunye era sirya. Njagala kutuula awo. Today, I've invited Sarah for worldwide Lingap sa Mamamayan
we will make Sarah very happy and she will feel it and she's ready to join us. After conducting a Care for Humanity event in Malawi, under the guidance and instruction of our Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, the next day, the representative of the Felix Y. Manalo Foundation traveled more than 2,100 kilometers to Uganda, Africa, to conduct another Care for Humanity. Today is a beautiful day in Uganda as thousands of citizens gather for this year's worldwide Lingap Samamayan. We have prepared 20,000 kilos of maize flour. Maize flour is one of the staple foods of Ugandans. This activity, the Care for Humanity, we have so many guests. The guests that we have came from different religions. This is also for those people who are in need. That's why even from different places, we have so many people who we invited to come to this place because this is for everyone. Now our people are disciplined, they are orderly. As you can see, there is no fighting here. People are receiving what is due to them one by one and then getting out. Food security is also part of our problem. When people have no food, they commit crime. But if you are giving people food, I think that is a plus for us, especially the vulnerable members of society who cannot afford what you are doing today. It is very hard for the deaf people to get a job in Uganda here. The majority of people, they don't know sign language. Few know sign language. So someone cannot easily employ the deaf to work in his or her office. The church is so good. We are so much grateful for what they have given us today. Really, I've seen a great love of true gospel of Christ, the Son of God. I've never seen it in Uganda. I only see people speaking with words, not action over Christ. Standing in life and society. When I saw the video, I was very impressed. I have seen the way they care for the brethren. When the brothers and sisters around the world were very happy, I was also very happy. From then, I also had a desire of joining this religion. Banange ndi musanyufu olwa Church ya Kristo okumpa emmere eno era nze ndi musanyufu nnyo ddala kuba nze mbadde nsula njala naye kati leero ngenda kulya mbadde nfunayo hafu ya kawunga musanyufu ngenda kulya hafu n'ekwota era neebaza nnyo Brother Manalo okuleeta ekyaki neebaza n'okuyamba bannayuganda nsiimidde ddala. This is Namlinda Doreen from Uganda for Worldwide Lingap Samamayan special coverage. Bahagi rin sa serye ng pagtulong ng Iglesia Ni Cristo sa pamagitan ng Lingap sa mamamayan ang isinagawa para sa mahihirap na residente ng Lady Brand at Manyatseng sa South Africa. Sinubayabayan ito ng ating correspondent na si Zach Mahanetsa. It takes a single gesture of kindness to bring hope to the people that have already lost hope. Today, Iglesia Ni Cristo Church of Christ has reached out through the program launched by the church administration to give out the food parcels to 2,000 loved ones here in Lady Brand, South Africa. You will notice that there is a high rate of unemployment and opportunities when it comes to livelihood and also when it comes to the struggle of survival is very limited. I am here today to get food parcels. When I get at my home, I get empty table. I feel like crying. I mention the name of Lord. Oh God, give me the food to eat today because we are hungry. In a place where economic suffering has always been a major problem, activities like the Care for Humanity greatly help in alleviating the burden, even for just a day. And surely,
it rekindles hope in the hearts of people from the Lady Brand community. I am so glad because today my children is going to eat, my husband is going to eat. When we going to bed, our stomach is full. It makes me feel like God is there, God exists. I feel very good in my heart because I like God. It's not only the receivers who felt joy in participating in the Care for Humanity activity, but the givers as well, because they know that once again, they were able to help their fellow men and in turn fulfill God's teaching about helping their neighbors. The Lord bless this church so He can continue and give the others. Another day full of love and care. Another day full of hope. Another day of glorifying God's words. Reporting from Lady Brand, South Africa, I am Brother Tsatinyani Mahanita for Worldwide Care for Humanity special coverage. The August 2023 wildfires in Lahaina in the island of Maui is considered to be the worst natural disaster in the history of Hawaii. The wind-driven fires prompted evacuations, caused widespread damage, loss of lives and properties. With thousands of people in need, the Church of Christ distributed food, water, hygiene products, among others, as part of the series of Care for Humanity activities through the Felix Y. Manalo Foundation. Our correspondent Mike Robinson files this report. These are the visuals of the Lahaina wildfires that made national headlines and marked the greatest devastation of any wildfire in the U.S. in the past century. And with an aftermath so tragic, miles of homes and property burned to their foundations and leaving over 100 casualties. And those fortunate to escape this devastation shared their accounts, like Martin, a worker for the local cable internet company who has been assessing the damage for communications and has seen the devastation up close. Well, the worst part is that, people lost homes, people lost their families. I guess the second hardest part is some of the families have a hard time communicating because of the loss of communication. Not only was he a witness to this devastation, his family was also counted among those left without homes. I had no idea that my house would be damaged by the fire. Not only my house, but the whole neighborhood burned. But these struggles will be met with concerning care for those fallen victims to these devastating wildfires through the FYM Foundation. Hundreds of care packages filled with hygiene products, propane tanks, coolers, and drinking water, along with other essential items that would be prepared for distribution, would be given directly to families. First, starting in Napili Park in the West District of Maui, the first of care provisions were given, hundreds of care packages for families in need. And this extension of love and concern also reached the area of Wailuku, providing hundreds of care packages among other provisions and helping families displaced by the wildfires. We're blessed to be alive. And we're blessed to have you guys because we're all safe, times is hard, so we can use any help that we can get. Through this immediate response of aid here for the victims of Lahaina, families are grateful for what they have and for what they receive. It feels amazing to have the community support and the church support this cause. We definitely thank you from the bottom of our hearts. And this same day outreach only continued in the following weeks. It's kind of still hard to grieve. The churches are the best to go to at this moment. Receiving that care packages and also going through the different booths that were offered is something that we need every single day. To be
be invited and to be gifted something like this, we're so deeply honored. You guys are nothing but an extension of his love. The Church of Christ is a vital community partner, and inspired by our executive minister, Brother Eduardo Manalo, the church during socio-civic activities like this share with people essentials. We even donated funds to welfare organizations today. Through events like these, Martin is thankful that care and help continue to be extended, and hope remains for him and his family to carry on. I am so thankful because my family is safe. The brethren from Lahaina are safe. The chapel is safe. No matter what, God will answer my prayers. Despite what happened, we continue to push through every day, attend worship service, continue to receive the nourishment of our souls to really help us to continue. Through these events, especially amid trying times and calamity, Lahaina stands as a testament to the unwavering commitment of the Church of Christ through the partnership of the FYM Foundation to provide care yet again. Lahaina, Maui, Hawaii, Michael Robinson, Worldwide Lingap sa Mamamayan, special coverage. The Iglesia Ni Cristo, through the Felix Y. Manalo Foundation, continues to further its humanitarian efforts as many struggles to meet their various needs. Here are the latest care for humanity activities in the United States and in Canada. Our correspondent Naomi De La Cruz files this report. Sa harap ng matinding kahirapan, mas maraming dahilan ang maagang pagising ni Nanay Juanita. Almutal namin kapinyan sa isang araw. From natural disasters to social unrest and economic downturns, numerous calamities have greatly affected the lives of people from all over the world. As a response to the great need for help, the Church of Christ has stepped in to provide care and relief across Canada and the United States for struggling families and individuals through the Care for Humanity project. When an outreach program was held in the Great Lakes, providing care packages filled with non-perishable items to immigrants and refugees at the Bainbridge Hall in Dayton, Ohio, where attendees from the House of the People were in attendance. I just saw a lot of things you guys are doing, working together. I was thankful to be part of this. Even providing care to ethnic minority groups like the Hispanic community at the Fountain Center in Edinburgh, Texas. We're very fortunate that Iglesia Ni Cristo Church of Christ, the Manalo Foundation, is here in our community. It shows the care that the Church of Christ brings, and that is to share what they have as a blessing for others. You know, that's why, Care for Humanity, it's a perfect slogan. And even for teachers in public schools in Nevada and Arizona. It shows how a church can get the whole community involved. Love, caring. The outreach effort further expanded to school districts from across the nation, as far as Florida at the South Side Estates Elementary School in Jacksonville. The bags were packaged with care. The program was amazing. It was sincere. It was touching. It touched my heart. To Alaska, where members banded together through the cold weather, assembling care packages and monetary donations distributed to various organizations in their community. All of our recipients this evening. Washington State, with hundreds of relief packages distributed to its residents, monetary donations were also given out in support of ongoing community services to strengthen and bridge relationships within the community. You're doing so much work to care for the community and care for people in need. We really appreciate all the effort that went. This is remarkable how much effort went into putting on this activity.
stretching to California in Los Angeles County, where an estimated 1,000 care packages were given to those in attendance at the San Fernando High School auditorium. Yeah, we just want to say thank you to the FYM Foundation and for all the great work that you guys are doing worldwide, and you guys are helping other organizations that are serving their communities and supporting them so they can continue to do the great work. So we're very thankful for that. And in San Diego County, where the outreach was held at Montgomery Park, filled with booths, providing medical checkups and care packages containing essential and non-perishable food items to local residents. That's what community is all about, really. Reaching out to our fellow humans and supporting each other and helping each other, and just knowing that this impact is not just here, but is stretching far beyond, not just in their community, but in the world and beyond. And that's what you all are doing here. So thank you for letting us be a part of that. From the youth to the elderly, where senior citizens in Oregon also benefited from the Care for Humanity outreach. The Care for Humanity outreach even branched out to Canada in Manitoba, where a series of Care for Humanity events were held in multiple regions, including Arborg and Winnipeg. And even as west as Alberta, where care packages were provided to residents and refugees in Edmonton. This is good. This is when people together, when together need often to do like this event. As many continue to face the struggles to make ends meet, the Felix Y. Manalo Foundation, in partnership with the Church of Christ, continues to further its humanitarian cause by alleviating economic challenges for residents by providing essential needs and hope for a better tomorrow. Naomi De La Cruz, Worldwide Lingap, special coverage. Dito naman tayo sa Pilipinas. Kahit liblib na dako ay sinadya ng Lingap sa mamamayan. Labis nga po ang pasasalamat ng isang pamilyang Aita na pinuntahan ng mga manggagamot para tignan ang kanilang kalagayan at kalusugan. Binigyan sila ng gamot at iba pang tulong sa kanilang pangangailangan. Panoorin po natin ito. Sa harap ng matinding kahirapan, mas maraming dahilan ang maagang pagising ni Nanay Juanita. Ang motor namin, kapinyan. Sa isang araw, ginagawa na lang namin, isang beses na lang umaga, hapon na naman ang pagkain. Dito po sa Barangay Payangan, kumusta ang buhay ng mga katutubo? Ang hanap buhay namin dito ay pako. Naglalakad po lang kami sa papunta sa ilog. Ay mahirap po talaga dahil 2 oras po namin nilalakad. Sa maghapon namin pamamako, kumita kami ng 200 sa pako. Ibili ng bigas. Kinabukasan uli, pag napagod na sa ilog, puso naman ang hanapin. Isa pa sa mga lalong nagpapahirap sa kanila ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang mahal-mahal ng bigas. Hindi ka na makakuha ngayon ng 45 na bigas. Mabigat talaga po. Lalong nagpapabigat yung gamot ng asawa ko. Hindi ko kaya mabili dahil wala akong pera. Ang sakit ng asawa ko ay asma. Napag-alaman namin, 4 na buwan na palang hindi nakapagpapagamot ang kanyang asawa na si Rodolfo. Dati, dinala ko ng misis sa ospital. Ay, naawa naman ako. Isang kakain ako doon. Sila hindi makakain dito. Kaya sabi ko, uwi mo na lang ako. Hindi na tayo maghihirap sa pera, pamasahe ko. Hanggang na nga ngayon. Hindi na po ako nakapagpagamot. Tiisin ko na lang kako sa bahay. Ang sakit ko kako.
Habang hinaharap ang mga problemang ito, isang magandang balita ang nakarating sa kanila. Masayang-masaya po nung mabalitaan kong darating ang Iglesia Ni Cristo. Kabilang si Nanay Josefina sa mga maaagang nagtungo sa Barangay Payangan Covered Court. Daan-daang katutubo na kabilang sa Aita Ambala ang nakinabang sa proyektong ito. Pinagkalooban ng care packages ang lahat ng dumating na residente. Hindi sinayang ni Nanay Juanita ang magandang pagkakataong ito para sa libreng konsulta at mga gamot. Masaya po ako na bigyan kami ng Lingap. Ngayon po may isasaing na po ako. Salamat din ako po at nakakuha po ako ng gamot. Nabigyan lahat po yung mga pamilya ko ng tulong ng Lingap. Dahil sa karamdaman ay hindi na kinaya ng kanyang asawa na magtungo sa dako ng paglingap. Kaya sila na mismo ang pinuntahan sa kanilang tahanan. May mga vitamins po. So, bali po ito po yung mga gamot. Ito po, nebulizer po. Ano po? So, ito po, para sa inyo na po ito po. Para tiyak na magagamit ang kanyang nebulizer. At kahit bahagya ay mapagaan ang kanilang kalagayan. Sa pamamagitan po ng FYM Foundation ng Iglesia Ni Cristo sa pangunguna po ng aming tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo Manalo, dala po namin itong pambayad po ng inyong kuryente. Yung pong kuryente, nagpapasalamat po ako. Sa tagal po ng panahon, na 4 na buwan na wala kaming kuryente. Ayun, sabik na po ako magkaroon ng ilaw. Doon sa ministro, salamat po. Pinadalangin niya ako. Sa tuwing nagsasagawa ng pagtulong sa mga nangangailangan, laging bahagi nito ang mga katutubo, kahit ang mga narito sa malalayong dako. Dahil kung saan may labis na naghihirap, ay doon lalong sinisikap na makapag-abot ng lingap. Kay Eduardo Manalo, sa tulong na karating po dito sa amin. Nagpapasalamat ako sa Iglesia Ni Cristo. Sa buong Iglesia Ni Cristo. Marami pong salamat. Mula rito sa Barangay Payangan, Dinulapihan, Lalawigan ng Bataan, Montreville Boy, Worldwide Lingap sa Mamamayan, Special Coverage. Our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo. Damang-dama po namin ang inyong pagmamahal. Kami po at ang aming buong sambahayan ay inyong ipinagmamalasakit. Ang amin pong panalangin sa Panginoon Diyos ay ingatan po kayong palagi. Lagi po ninyo kaming kaisa sa lahat ng mga gawain inyo pong inululunsad sa buong iglesia. At patuloy na ibiyaya po sa inyo ang karunungan na galing sa Diyos. Ang mga ministro, manggagawa at kusang loob na naglilingkod sa tanggapang pangkalahatan ay buong puso na bumabati po. Kapatid na Eduardo V. Manalo, happy birthday po! We love you so much po! Ang mga batang ulila at inabandona na kinalinga ng Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan ng Yakap Home for Children, 2 taon na ang nakakaraan, ang siya naman ngayong nagbibigay kalinga at kasiyahan sa kanilang kapwa. Bahagi ito ng pagsisikap ng Felix Y. Manalo Foundation para ang mga kinupkop na mga bata ay maturuan na makisalamuhang muli sa lipunan at mapaunlad ang kanilang pagkatao. Ano kaya ang pakiramdam ng mga batang ito at ng matatanda sa kanilang pagtatagpo? Panoorin natin ito.
Yung mga bata na pupunta dito ay mga biktima ng abuses. Ang iba naman sa kanila ay abandoned and neglected ng kanilang mga sariling mga magulang. So yun yung tungkulin natin dito sa Yakap. Paano sila makaka-recover? Kailangan na meron silang safe na matitirahan, meron silang sapat na pagkain sa hapagkainan, at may opportunity sila para ma-explore yung kanilang capabilities at potentials. Yung dadalhin pa lang po ako dito sa Yakap, umiyak po ako noon kasi kala ko po maghiwalay-hiwalay po ang magkakapatid. Pero hindi po. Lahat po kami magkakapatid nandito po sa Yakap. Nagpapasalamat po ako na magaling na po sugat ko at masaya na po ako dito po sa Yakap. Dito sa distrito ng Cavite South ay mayroong dalawang pamayanan ng iglesia. Ang isa ay itong pamayanan doon sa New Era, Dasmariñas, para sa mga balo ng ministro at may ilan ding mga retirado roon. Ang ikalawa ay ang pamayanan ng EVM na ang mga residente dito ay ang mga retiradong ministro. Aba ay ako'y nasisiyahan sapagkat mahal na mahal kami ng kapatid na Eduardo Manalo. Hindi kami pinababayaan. Meron dito ng clinic. Meron din ditong magandang kapitid. Ang mga tirangan, hindi basta-basta yan na mapipinsala. May swimming pool. Hindi nakakalimutan ng kapatid na Eduardo ang mga matatandang ministro. Kaya ang pagmamahal ng pamamahala, ganun na lang. Lubos akong nagpapasalamat sa ama. Bilang ministro na nakakita sa pagsasakripisyo ng mga naunang ministro, ang iba mga naging tagapagturo namin, ang iba naging mga tagapangasiwa namin. At napakaligaya rin sa pakiramdam na ngayon sa kanilang pagtanda, secured sila, safe sila sa piling ng pamamahala. Sila na opportunity na makapag-contribute po sa community. Na this time po, sila naman ang magbigay ng kalinga sa atin pong mga matatandang ministro at mga balo. Pinakikita nila sa mga nanonood na ang laki ng kanilang development. Naramdaman ko na ang kumupkop sa kanila ay malaki ang nagawa sa katauhan ng mga bata. Hindi na yun malilimutan ng mga bata. Sabi ko, bago pala ito, aksyon ng pamamahala natatangi. Isang napakagandang misyon, inaalagaan na ang mga batang yan kung napapabayaan ng kanilang mga magulang. Musmus marunong nang umawit. Ako'y naiiyak kanina. Naalala ko yung mga apo ko. Na-touch kami kanina sa panahon na sila nagpe-perform. Hindi namin mapigilan ng lumuha sa tuwa. Tuwan-tuwa kami doon sa maliliit na nag-perform. Kayang-kaya nila. Kami nininervyos, sila walang nervyos. Masaya pa ko doon. Nakita ko pa lola at lola. Masayaw po kami. Tiyakop ko po si lola at lola. I love you po. Para po sumayaw at kumanta at pasayahin po yung mga lolo at lolo. Binigyan ko po sila ng rose po. Tapos po niyakap po namin sila. Piling ko po na pamilya ko na po sila. Isa pong napakalaking biyaya para sa atin pong lahat na maging kabahagi po nitong programa ng
pamahala ng iglesia na lumingap po sa mga matatandang ministro at mga balo po. Halos taon-taon, di lang sa loob na isang taon, ilang beses kami nililingap ng pamamahala. Ka Eduardo, wala man po akong maihandog na bagay. Kayo pa po ang nagbibigay sa amin ng kaligayahan. Maraming salamat sa pangangalaga niyo po sa amin. Salamat po sa patuloy niyong paglingap sa amin. Kapatid na Eduardo Himanalo, maraming salamat po sa inihandog niyo sa amin. Eduardo, maraming po salamat po na pagmamahal niyo po sa akin at pagbibigay ng damit at tahanan. Maraming salamat po sa pagmamahal niyo at kalingap po. Pangako ko po, mag-aaral po ako ng mabuti. Bigyan pa po sana kayo ng mahabang buhay na malakas. Lagi naming nasa puso kayo. Lagi naming nasa alaala kayo. Happy birthday po. At upang higit po nating maunawaan, ano ba itong lingap sa mamamayan? Bakit po ito ginagawa ng Iglesia ni Cristo? Ito po at makakapanayan po natin live si Brother Edwil Zabala. Siya po ang tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo. Brother Edwil, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga, Miss Ali. Magandang umaga sa lahat ng nanonood sa atin ngayon. Oo nga. Ito nga po ako po, nagugulantang sa endeavor na ito, itong humanitarian endeavor ng Iglesia ni Cristo, yung magnitude, yung scope, yung impact na ito, kasi nga worldwide Hindi po ba? But I think it's an opportune time na balikan po natin kung paano po nag-umpisa. Ang unang-unang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, si Brother Felix Manalo. Nagsimula yung paglingap sa mga kapwa, hindi lang kapatid, pati hindi Iglesia ni Cristo. Panahon pa na ang namamahala sa Iglesia, si Brother Felix Manalo. Hindi pa siya tinatawag ng lingap sa mamamayan or care for humanity, pero yun na yun, yung ginagawa na pagtulong sa kapwa na nangangailangan. Lahat ng iyon, pagka may chance ang isang tao, halimbawa na i-research ang Iglesia ni Cristo, lalo na yung mga lumang mga magazine ng Iglesia ni Cristo, mababasa na doon yung mga articles ko minsan na bukod sa nagtuturo sa mga kaanib na, ibinabalita yung ginawa nilang paglingap sa kapwa. Ito, Ka Edwil, bakit po mahalaga para sa Iglesia ni Cristo na ipadama sa mga nangangailangan sa buong mundo? Ito pong pagkalinga. Bakit po ginagawa ito? Well, hindi natin maiwasang banggitin na siyempre ang Iglesia ni Cristo ay isang reliyon. Ang Iglesia ni Cristo ay isang Christian religion. Sumasampalataya ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa tinuturo ng Biblia. Nasa Biblia, familiar sa lahat, yung greatest na aral. Ibigin mo ang Diyos. Second greatest, ibigin mo ang kapwa mo gaya ng pag-ibig mo sa sarili mo. Pagkatapos, kung naaalala, maging ng iba pang mga tao, yung parable ng Panginoong Kristo tungkol doon sa The Good Samaritan, itinuro niya na hindi lang ipinakita niya yung ginawa ng Good Samaritan doon sa kapwa-tao niyang nakita niyang... yan yung ninakawan, tapos he was by the side of the road. Ilan na yung nagdaan sa kanya, hindi siya tinulungan. Hindi siya pinapansin, tumitingin sa ibang lugar. Ipinakita ng Panginoong Kristo yung ginawa nito para doon sa kanyang kapwa. Sa dulo ng parable na yun, sinabi ng Panginoong Kristo, gawin niyo rin ito. Kaya, utos yun. Utos. So, balikan na natin yung tanong, bakit napakahalagang gawin natin ito? Sa panahong ito na halos lagi negative ang news na naririnig natin, hindi ba maganda na maalaala ng mga kapwa-tao natin, hindi lang sa Pilipinas, kahit saan, na may ganitong utos. Gawin natin ito, nakatutulong tayo sa kapwa natin. At hindi lang Iglesia ni Cristo gumagawa. Baka magkamaling iba na isiping, kayo lang ba? Kami rin. Mabuti nga ayun, maragdagan pa yung gumagawa ng ganito. And if I remember right, yung parable na yon, Samaritan and Jew. Yes, hindi sila magkababayan. Hindi sila magkababayan. Not the same nationality. So yun ang isa din sa malaking ikinagulat ko dito sa humanitarian endeavor na to, itong worldwide lingap. So, it does not distinguish, it does not discriminate different nationalities, culture, race, age, religion. Yes. So kahit hindi ka kasapi, hindi ka kapatid ng Iglesia ni Cristo, ikaw ay mabibiyayaan ng lingap.
At isingit ko na lang, kanina pinapanood ko yung mga packages, yung mga reports. Si Tony Pet, pinapanood ko siya kanina, nakarating siya sa Africa, nakita niya. Tony Pet became a member of the Iglesia Ni Cristo. I'm sure he's not shy about saying that because he mentioned it earlier. Nakita niya kung papaano ginagawa ng Iglesia Ni Cristo ito para sa kapwa-tao, miyembro man ng Iglesia Ni Cristo o hindi. Pilipino man o hindi. Ka Edwil, medyo mahihirapan akong tanongin ito kasi saan po galing yung... Pasensya na. Sige, tuloy lang natin. Ka Edwil, nakita naman po natin yung scope, yung magnitude nitong ginagawa po ninyo sa Iglesia Ni Cristo. Saan po galing yung ginugugol dito? Is it an appropriate question? Tama lang din naman kasi palagay ko, curious din ng maraming mga tao na malaman yung sagot Yes po. Sa mga miyembro, karamihan ng miyembro ng Iglesia Ni Cristo maituturing natin karaniwan ng kabuhayan. Pero makikita natin na kahit mga karaniwang mga tao, pagka nagkaisa, ito ang nagagawa. So ano sana ang matutunan ng iba na makakabalita, makakapanood nito? Kung sila hindi man mayaman, karaniwan lang din sila, may mga kakilala sila na katulad nila na naantig ang puso, meron silang mga alam na nangangailangan, magtulong-tulong silang lumingap sa kapwa nila. Na hindi naman namin nalingap, hindi nalingap ng ibang mga gumagawa na nito. Imagine natin yung mangyayari sa Pilipinas at sa labas ng Pilipinas kung lahat ng tao ganyan ang pananaw. Meron akong kapwa-tao, nakita kong kawawa. Mahirap lang din ako. Pero meron ako ibang mga kakilala na pahayag sila. Pagsamasamahin natin yung pwedeng itulong, tumulong tayo. Yung taong iyan ay tatanaw ng utang na loob, hindi kinakailangan sa akin tumulong. May makikita siyang iba pa, tutulong din siya. Kasi naranasan niya So, there's strength in numbers. So, parang paid forward din Hindi po ba? Saka mas nagiging papayapa, nagiging mas masaya ang mga tao. Nagkakaroon ng pag-asa ang sangkatauhan pagka nagtutulungan tayong lahat. Totoo po yan. So, ano po yung pinaka-nice yung pang iparating na mensahe ngayon sa mga nakikinig, nanonood po sa atin, Ka Edwil? Ito ay sana makita natin na, gaya ng sinabi ko kanina, gawin ng mas marami pa. Marami ang nawawala na ng pag-asa. Marami ang alipin, gagamitin ko yung malalim na Tagalog na yon. Alipin ng lungkot, alipin ng kawalang pag-asa. Sa ganitong paraan man lang, maramdaman nila na nakikita ko ng kapwa ko. May halaga ako sa kapwa ko. Hindi man niya ako kakilalang personal. Pero pareho kaming tao. Pareho kaming may puso, may mga pangangailangan. Mararamdaman niya na kahit hindi ko siya kalahi, hindi ko siya karelihiyon, magkaiba kami ng dako na kinalalagyan. Pero kung nagawa nila iyon para sa akin, sino ko para hindi rin subukang gawin yon para sa iba pa? Nako. Nanamdamin ko yan at babaunin ko yan, Ka Edwin. Maraming salamat po sa ating... Ay nako, talaga naman pong yan po ay ating babaunin at nanamnamin sa buong maghapon. Magbabalik pa po tayo sa Worldwide Lingap sa mamamayan. As we reach another year to commemorate the birth anniversary of our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, for all the years of victory given to the Church of Christ, Iglesia Ni Cristo, we thank our Almighty God for all His blessings. As always, we in the Christian Family Organizations Office, led by our beloved Christian Family Organizations Coordinator, Brother Angelo Eranio V. Manalo, join all the members of the Church of Christ around the world in giving our warmest and heartfelt greetings to our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo. Happy birthday, Paul! We love you, Paul!
beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, we thank and praise our Lord God and our Lord Jesus Christ for His guidance to you po and His love for all of us that we feel through the church administration. We thank you po for always reminding us that we should never be discouraged in the face of hardship, but instead to completely rely on the Lord God in whatever situation. From all of us here po, Happy birthday po! We love you po! Happy birthday po! We love you po! Alamin naman natin ang update sa isinasagawang lingap sa mamamayan sa Caloocan City. May live report si Alvin Salazar. Alvin? Good morning, Emma. Kanina ay nakita namin at nasaksihan ang medical mission na nagsimula pa kaninang alas 8 ng umaga na ito ay bahagi pa rin ng lingap para sa mga kababayan natin na nangangailangan. Sa araw na ito kung saan isinasagawa ang worldwide lingap sa mamamayan kasama ang mga kaanim sa Iglesia Ni Cristo dito sa distrito ng Caloocan North kung saan magkakatipon-tipon sila dito sa Caloocan Sports Complex para isagawa ang pambuong mundong pangkawang gawa. Dito nga po sa isang bahagi ng sports complex kung saan isinasagawa ang medical mission sa pamamagitan ng CMDPS o Christian Medical Dental Paramedical Society ay narito ang mga kapatid o kaanib sa Iglesia Ni Cristo na mga professional sa medisina. At meron nga po ditong mga doktor na espesyalista kagaya halimbawa ng pedya, meron ding family medicine, OB-GYN at occupational health. Siguro kapanayam natin ang ilan sa mga doktor para malaman natin kung ilan na at ano-ano po kaya yung mga karamdaman na nakita nila sa pagkakataong ito. Doktora, pwede po namin kayong makapanayam? Opo. Opo. Dok, kamusta po ang yung check-up na isinasagawa dito ngayon? Maayos naman po. Sa ngayon, nakakailang pasyente na kami na nakikita. Karamihan ng mga nakikita naming kaso, mga respiratory illness po. Meron ding mangilan-ngilan na meron din mga skin infections. Pero meron din ng iba, kailangan lang nila po yung pangkalusugan na talaga maintenance like the vitamins po, multivitamins po. Dok, maliban dun sa mga nakita ninyo, siguro mga bata ang halos lumapit po sa inyo kasama yung mga magulang. Opo. Kasama din ba sa check up nyo na rin yung mga magulang? Opo, na po sila. Pagkatas ng bata, susunod na pila naman po yung mga magulang para sulit na sulit po ang pagpunta nila sa ating medical mission po. Ano po ang nasabi nila doon sa nung kinausap nyo? Libre po yun, tama po ba? Opo, libre po lahat. Kasi bukod po dun sa mga binibigay natin ng mga gamot, nag-a-advise din po kami dun sa mga kailangan nila ng specialized care na iba. Like, kung kailangan nilang pumunta dun sa may isa, may katarata po. Kaya kailangan ng specialized care. So nagpapasalamat po sila, tuwan-tuwa po sila. Malaki ang pasasalamat nila na sa ganitong event po natin. Kayo, Doktora, anong masasabi nyo sa isinasagawa natin ngayon? At nakabahagi kayo sa pambuong mundong kawang gawa ng Iglesia Ni Cristo ngayon. Very thankful po na pinahintulutan ng Ama na magkaroon ng ganitong mga pagkakataon na ibabahagi ko po yung aking mga binigay niyang talento. So malaking bagay po na sa ganitong maliit na paraan, makabahagi tayo para sa kaisahan ng ating sinasagawang mga ganitong aktibidad. Maraming salamat, Doktora. Kagaya nga po na nabanggit ni Doktora ay merong mga gamot na ipapamahagi ngayon. Alam po ba ninyo na merong gamot na pambata, ganun din pang matanda, na para sa ubo, meron din para sa sipon, meron ding pain reliever para din sa sikmura. Meron ding mga gamot para sa allergies, meron ding antibiotic para din sa asthma, meron ding inhaler, may nebules, at meron ding mga ointment para sa mga skin problems. At hindi lang yon, kundi dito nga po sa bahagi na ito ay makikita natin itong mga gamot na ipapamahagi kung saan meron din ditong mga vitamins na
para sa mga pangsanggol, may pambata at may pangmatanda. At ito nga po ay isasagawa pa hanggang mamaya. Kung mapapansin nga po ninyo dito sa ating likuran ay naghihintay po yung iba. At ayon na rin po sa nangunguna nitong medical mission ay tatapusin nila ang lahat ng yan para sa ganon ay maipagkaloob ang kanilang mga pangangailangan. At pagkatapos nga po ng aktibidad na ito ay sa pag-uwi, ito lamang po ay ibahagi lamang ng mga dumalo sa lingap sa mamamayan sapagkat mamaya pag-uwi nila ay pagkakalooban pa sila ng mga care packages. Mabahagi lamang ito ng isinasagawa ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa buong mundo na dito sa distrito ng Caloocan North ay kaisa ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo at ayon na rin po sa mga nangunguna sa distritong ito, hindi nila kailanman ititigil ang ganitong pakikipagkaisa sa gawain sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo para magkaloob ng mga pangangailangan lalo na po sa mga kababayan natin na nangangailangan po na tulong. Mula dito sa Caloocan Sports Complex, Alvin Salazar, Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage. Maraming salamat, Alvin Salazar. In most parts of progressive Europe, Filipinos are lured by its promise of a good life for them and their families. For some, prospects of high-paying jobs and more inclusive work environments are met with realities that not all jobs are at par in terms of income, and discrimination runs high in most places. This is where Care for Humanity comes into play, as our brethren is consistently committed to support those in need, Filipinos and Europeans alike. To coincide with the Iglesia Ni Cristo's 50th founding anniversary in Europe, our own worldwide Lingap sa Mamamayan event was successfully held in key countries in the continent. Homesickness, cultural gaps, and financial difficulties are some of the problems facing OFWs. With 9% of all overseas Filipino workers, or OFWs, working in Europe earning a living wage, relocating thousands of miles away from their families and homeland can be taxing. Care for Humanity is a project spearheaded by the Felix Manalo Foundation. Its aim is to fight poverty, to help others struggling to meet their basic needs. Not only it promotes love and camaraderie among Filipinos here in France and also abroad, but most especially it shows the love and concern of the Church of Christ, led by the church administration, to all peoples. Recognizing this great relief to their fellow countrymen is the Philippine ambassador to France. Kami nagagalak at very delighted to observe this clear manifestation of the Filipinos' bayanihan spirit na nakikita natin dito sa Pransya ngayon. And in the ecclesiastical district of Northern Europe, care packages containing everyday necessities were distributed to residents in Budapest, along with live musical performances featuring original Iglesia Ni Cristo music. These gestures allowed attendees to directly encounter the affection that abounds within the Church of Christ. Mahirap ang buhay. Tapos, meron po akong 4 na anak. And kailangan ko pong i-support yung kanilang educational, financial, gano'n po. Masayang-masaya po kami na nakatanggap kami ng ganitong bagay sa pangunguna ng Iglesia Ni Cristo dahil sa kailangan din namin ito. To the west, in the ecclesiastical district of Great Britain, this very same affection resonated with the guests, giving friends and neighbors the opportunity to learn more about the Church of Christ. I was particularly impressed, very impressed, by the reach, how far the church is able to, reach out to people.
simply because of the difficult times that's happening nowadays. It's one way of giving support and showing support to the needs, the basic needs of these individuals. In the ecclesiastical district of Spain, care continues to be felt by OFWs in Barcelona. Es bueno ver cómo esta comunidad se une para dar a quienes necesitan en tiempos de dificultad. Along with the ecclesiastical district of Italy North. Kami po ay natutuwa dahil ang mga kapatid po natin sa Iglesia Ni Cristo ay hindi lamang po nagbibigay ng pangangailangan pang-espiritual, kung hindi nagbibigay din po ng pangangailangan pang-pisikal. Napakaganda po na sinasabuhay po natin, hindi lamang po natin sinasabi yung ating pong pagmamahal sa kapwa. These were just some of the outreach events held in Europe, where many were able to feel a sense of joy and the love of Church of Christ members, welcoming them to experience the care constantly being extended to their fellow men. Brother Daniel Pinnock, from Paris, France, Lingap sa Mamamayan, special coverage. Efforts of the Iglesia Ni Cristo to offer genuine care to various sectors in need were not left unnoticed. And in recognition of its various humanitarian efforts, the church and its charitable partner, the Felix Y. Manalo Foundation, was given commendation by the city of Red Deer in Atlanta, Canada. Let's watch this. Iglesia Ni Cristo has worked tirelessly to become a beacon of hope in helping its members grow closer and more steadfast in their faith and championing the generosity that our city in Red Deer strives for. This is just one of the latest recognitions received by the Iglesia Ni Cristo and its charitable partner, the Felix Y. Manalo Foundation, for their unwavering humanitarian efforts motivated by faith and compassion. The Church of Christ and its charitable partner, the Felix Y. Manalo Foundation, are dedicated in carrying out humanitarian works to assist those in need. Its mission is to provide relief, support, and aid to individuals and communities facing various challenges. These works have led to numerous commendations and awards. In the city of Red Deer, Mayor Ken Johnston presented a recognition to FYM Foundation representatives and ministers of the gospel at the City Hall of Red Deer. Thank you very much. Thank you. And in Toronto, Canada, days after the recognition in Red Deer, the Taste of Manila, an event known for hosting over 300,000 participants that celebrates Filipino culture, invited the FYM Foundation not only to support the community, but be recognized for their ongoing humanitarian outreach. Their dedication is recognized for their commitment to philanthropy, rewarded for their generosity to those in need, and became a source of inspiration for many. Ang ginagawang pagtulong ng FYM Foundation na ginagawa kahit sa man lugar, mahihirap na kababayan natin na dumaan sa kalamidad, lalo pat higit sa ngayon, kung saan lugar ginagawa ng ating FYM Foundation. Earlier this year, the ambassador of Turkey recognized the Church of Christ in front of the Turkish embassy in Ottawa for their quick response in providing aid to those affected by the earthquake devastation in Turkey. At such times of tragedy, your kind contribution and the rural support are deeply appreciated. Thanking you once again. In June of this year, the Coalition of Philippine American Chambers of Commerce, a nonprofit organization currently with 365 chambers across the U.S., recognized the executive minister of the Church of Christ, Brother Eduardo V. Manalo, and its charitable partner, the Felix Y. Manalo Foundation. This humanitarian award is presented to Felix Manalo Foundation and Brother Eduardo V. Manalo, Executive Minister of the Iglesia Ni Cristo. Late last year, the Felix Y. Manalo Foundation also received recognition
during the Ugnayan sa Toronto 2022 Forum. This event gave the opportunity for Filipino communities to promote various philanthropic events to recognize 2021 Toronto-based awardees of the Presidential Awards for Filipino individuals and organizations overseas. It's called Presidential Awards for Filipino individuals and organizations overseas. This is an high honor and very, very distinct honor. Further recognition in Canada was observed during a gathering of the Parliament of Canada, wherein Representative Cindy Lamoureux spoke before legislature. Madam Speaker, members of the Church of Christ worldwide have dedicated so much to making our planet a better place. So I want to thank the members of the Church of Christ here in Winnipeg and abroad for all you do. In Clark County, Las Vegas, Nevada, the Felix Y. Manalo Foundation also received recognition. Commit themselves not only to be responsible for acts of kindness, but to make additional contributions in dollars to those kinds of charitable institutions that do good in our community. In all recognitions received by the Church of Christ because of its humanitarian works, we offer all the glory to God. As members of His church, the work will continue as this is simply in obedience to His will. Angelo Bruno reporting for Worldwide Lingap sa Mamamayan, special coverage. Isang dekada na mula ng hagupitin ng Super Typhoon Haiyan o Yolanda ang lalawigan ng Leyte. At kahit may naitayo ng komunidad ang Iglesia Ni Cristo para sa mga biktima sa bahagi ng alang-alang, nagpapatuloy pa rin ang pangangalaga sa kanilang kapakanan at maging sa iba pang mga residente sa mga karatig bayan. At sa pagdaraos nga po ng Worldwide Lingap sa mamamayan sa taong ito, muli silang hinatiran ng tulong sa pamamagitan ng libreng konsultasyon at care packages na pandagdag sa kanilang pangangailangan. Biktima po kami ng Yolanda noong 2013. Nagpuyo sa New Era sa bagyong Yolanda. Nagpasalamat. Magtayo ng pabahay dito sa New Era. Nagpunta kami dito para magtrabaho siya sa Eco Farm. Ko yung panganay na anak nila tatay, kaya kinupkop ko yung tatay ko. Kaya hindi na niya kaya magtrabaho sa sarili niya, kaya matanda na. Nagtanim na lang kami mga gulay, nag-alaga kaming hayop, baboy, para mayroon kaming pagkakitaan. Ako naman, minsan pag may nagpapaani, nag-aani ako para yung masusweldo ng asawa ko, hindi mabawasan pambili ng bigas. Pag bangon ko sa umaga, masakit tapak ang talambakan ko. High blood, sukad. Yan, nahabalan ako ang dugo ko. Ning taas. Si tatay, yung nararamdaman niya ngayon, yung pangangalay ng paa niya at yung paninikip ng dibdib niya. Kinakapos, hindi nakakapag-check up. Wala akong mabay pa-check up. Kahit ngayong pamasahe namin. Ang huling check up ni tatay ay 2017. Yung pina-check up ni tatay, yung pangangalay ng paa niya at masakit. Tapos yung paninikip ng dibdib niya. At ako din po nagpa-check up na nabigyan din po ako ng gamot. Bagamat nakikiani kami, pero bumibili din kami ng bigas. Malaking tulong po. Tuwang-tuwa kami, nagsagawa ng medical mission dito sa lokal ng Alang-Alang. Ni-check up ako, gitigaan ko ni mo ugkan, mga panggamot sa akong kalawasan.
Binigyan ako ng gamot, 3 buwan daw ng gamot para sa akin. Masaya na nakaano kami sa medical mission. Nagpapasalamat ako kay kapatid Eduardo Manalo sa Lingap na bigas sa pagpapagamot ng tatay ko sa libreng gamot. Malaking tulong na po iyon sa amin. Mula noon hanggang ngayon, patuloy kaming nililingap ng pamahala. Katunayan nga, nandito kami lahat ng buong pamilya ko. Salamat nga doon ra ang kapilya paglakad namin. Pagkaswerte ko na mo, payapa ko na mong gigikanan, karon. Lindol at malalakas na bagyo, ilan lamang po yan sa mga kalamidad na naranasan ng ating mga kababayan sa mga nakalipas na buwan. Ang bulkang Mayon sa Albay, patuloy pa rin sa pag-alboroto, habang ang mga lalawigan ng Ilocos hinagupit naman ng magkasunod na bagyong Egay at Falcon. Patuloy sa pag-aabot ng tulong ang Iglesia Ni Cristo. Matatandaan na noong buwan ng Hunyo ay muling nag-alboruto ang bulkang Mayon. Maraming mga kababayan natin na nasa loob ng kilometer danger zone ang napilitang magtungo sa mga evacuation center na itinalaga ng pamahalaang bayan. Batid ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ang pangangailangan ng mga kababayan natin sa Albay. Agad na nagpadala ng tulong medikal sa pamamagitan ng Christian Medical, Dental and Paramedical Society o CMDPS. Libreng gamot at konsultasyon ang ipinagkaloob sa kanila. Nagkaloob din ng mga pangunahing pangangailangan. Maraming salamat po sa Iglesia kasi marami po silang naitulong, kagaya po ng banig, bigas, tubig at saka marami pong gamot. Tsaka sa libreng check-up, tsaka sa mga gamot, mga vitamins ng anak namin. Salamat po, maraming salamat. Maraming salamat po sa Iglesia Ni Cristo kasi sa amin nakabigay ng tulong lalo sa medical and syempre sa binibigay din po ngayon. Maraming salamat po. Buwan ng Agosto naman nang humagupit ang magkasunod na bagyong Egay at Falcon sa Ilocos Sur at Ilocos Norte na nagbunga ng matinding pagbaha. Agad na nagpadala ng lingap sa mga kababayan nating naapektuhan. Kami po ay nagagalak at masayang-masaya dahil sa inyong binahaging tulong dito sa aming barangay. Sa panahon ng mga kalamidad ay matinding alalahanin ang naidudulot sa mga kababayan nating naaapektuhan. Kaya naman ang pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ay maagap sa pag-aabot ng tulong, kahayagan ng pagmamahal at pagmamalasakit nila upang kahit papaano ay maibsa ng isipin ng mga kababayan natin na dumaraan sa malubhang kahirapan. Ako po, si Ron Naranzaso para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage. Behind the landscapes and scenery of Rio de Janeiro is Rosina. It's the largest favela or community in Brazil. On this hillside resides thousands of families struggling with poverty. The Iglesia Ni Cristo, in partnership with the Felix Y. Manalo Foundation, extended help to these residents through Care for Humanity. Our correspondent, Michelle Paredo, has this story. Fico feliz com o que vocês estão fazendo aqui, caramba. E isso também, pela ajuda que vocês estão me dando. É um exemplo enorme que vocês estão fazendo pelos brasileiros e pelo mundo, tá? One of the most visited cities in the Southern Hemisphere, known for its beautiful and natural scenes in between busy city streets. Yet if you look closely enough, a stark contrast in living areas.
Woven throughout this grand city, several comunidades or favelas built entirely by residents over the decades. And in Josina, a city within a city, houses towering one after the other on hillsides, and of over 200,000 residents struggling with poverty and homelessness, lives Ricardo, who for a time was homeless himself during one of the darkest moments in his life. So after that, what happened to him? Então, depois que você foi expulso da casa. Depois que eu dormi 2 noites na rua, lá em Copacabana, junto com um monte de pessoas de... For being homeless, what are the hardest struggles that he was experiencing? Como morador de rua, quais são as dificuldades que você passou extremas assim? Comida, frio, você não ter com quem conversar, você não tem como tomar um banho, é isso. Higiene, muito difícil. But in the midst of struggles being faced by residents like Ricardo, he was one day met with hope, being introduced to the Church of Christ, and was invited to a Care for Humanity event, being held here today. And it has been a hope to hold on to for Ricardo, along with many others. Vai me ajudar muito, porque no momento não tenho nada. Eu tenho 2 filhos, não é muito boa não, porque no momento eu estou desempregada, não estou trabalhando. Vai me ajudar muito. Aqui está tudo muito difícil, está tudo muito caro. E é isso, é a dificuldade do mundo, está tudo muito caro. Estamos precisando muito. As comunidades, elas têm sofrido muito com a necessidade, com a fome. E principalmente depois da pandemia, piorou a situação. Então, um benefício desse, nesse momento, é gratificante. É muito importante, é muito bom. Josina é uma comunidade maior. Pessoas pobres estão aqui, então eles estão muito gratos ao nosso Senhor Deus, primeiramente, e também na administração da igreja. Olha, eu tenho muito que agradecer, foi uma bênção divina. Muito obrigada mesmo. Obrigado mesmo. Pela ajuda, pelo que vocês estão fazendo, não só por mim, mas por toda a comunidade da Rocinha, do qual conseguimos receber essa... Estou muito feliz com essa ajuda humanitária que estão fazendo aqui para a Rocinha. Vocês não têm noção da imensidão, da gratidão que é o povo da Rocinha que está pela Igreja Ni Cristo. Convidar outras pessoas também para poder assistir junto com a gente. E muito obrigada ao irmão Eduardo Manalo. And this continues to be the result of the ongoing humanitarian efforts of the Church of Christ, caring for one's fellow man as the priority, and the realization seen by residents like Ricardo that all hope is not lost here in Brazil. From Rio de Janeiro, Brazil, Michelle Pareto, Worldwide Lingap sa Mamamayan, special coverage. Vanuatu is an archipelagic country composed of more than 80 islands located in the South Pacific Ocean. Most of its people live in rural areas and practice subsistence agriculture or farming the food they need to provide food for themselves and their community. Now, aside from poverty, residents of Vanuatu also lack medical attention with a ratio of 8 doctors for every 10,000 of its population. The Care for Humanity program of the Church of Christ, in partnership with the Felix Y. Manalo Foundation, addressed this by providing them free medical checkup and distributed bags of goods. Our correspondent Christine Jan Affinir has this story. Vanuatu is a country of islands in the southwestern Pacific Ocean, consisting of a chain of 13 principal islands and many smaller islands. The name Vanuatu means our land forever. Only 25% of the people live in the urban areas, with the majority living off the land and not earning income to afford the rising cost of goods and medical services.
Here in Vanuatu, there is a significant lack of medical resources and staff, reflected by the high ratio of only 8 doctors to every 10,000 people. This is where the Church of Christ and its charitable partner, the Felix Y. Manalo Foundation, have taken steps to address this dire situation. Here, this one. We have people from overseas who come into Vanuatu as missionaries, but they don't normally do what you have done this afternoon. It's unique of its own. Since I've been here, I've never seen one like this. The Felix Y. Manalo Foundation provided bags of goods like rice, canned food, salt, and noodles. It helps us on some of our meals at home. In rural, the prices are too high. Also provided were reading glasses, something too expensive for many residents like Nellie. Thank you too much. Lo class when you came. Mr. Lo house, no mo walk out. Kami haran si hule kami class too much. Kami kam haran class. Thank you too much. Medical professionals from Australia also provided free medical advice. Some medicine for pain, my body. I have pain and problem with my ear. So doctor will give me some medicine so that I can help. I just want to say thank you. Thank you so much for it's like heart. Thank you for your heart and support. We chose this place because we've seen so many people who really are in need. In fact, when we are holding our medical mission and giving away medicines, this is like what's happening right now, well, people are so happy that we've seen that because of poverty. And even this country, of course, we know that cannot provide everyone. Sa akin tayo lang where you want something or you never look low life then you have to speak to you. There you go, brother. I want to say thank you full for you come and you help the people of areas. So, thanks very much for your coming to help a life. Thank you very much. From Vanuatu, Christine Jan Afanier, Worldwide Lingap sa Mamamayan coverage. From Vanuatu, let's go to Canada. The Iglesia Ni Cristo launched an outreach activity for the residents of Airdrie, Alberta. Our correspondent Odelia Carr files this report. Approximately 22 kilometers north of Calgary, you'll find the city of Airdrie. With the demands of increasing inflation on top of the ever-growing population of the city, many families may find it difficult to find a stable means of living. But in recognizing the struggle, the Church of Christ lends a helping hand to those in need through a Care for Humanity event. Excited, and I'm still excited to be here. So I was definitely pleasantly surprised at what exactly they were doing, and there was definitely a lot more people than I thought there would be. Giving away hundreds of care packages filled with non-perishable food items and necessities to recipients truly in need. The affordability rate is difficult right now because as prices are rising for everything. So I think these care packages will mean a lot for those families who are really in need. We're so thankful because the FYM Foundation is extending this assistance to the needy members of our community. And I'm talking about Filipinos as well as the non-Filipinos. We're coming into the winter season and a lot of people will need these provisions. Not all of them,
have the means to buy the things that you've distributed. So I believe this is well appreciated by our community. Holding the package, I can feel so many things in it, and that will benefit me in so many ways. And while many learned about the Felix Y. Manalo Foundation for the first time today through this outreach event, they were amazed at just how extensive this outreach was. I was very impressed by the projects that your organization has done and continuously working on. I think it makes me feel amazed, first of all, and I'm also proud. It makes me feel that humanity still exists, especially whatever is going on in the world nowadays. We do need people like this, such organizations that do reach out to those needy and affected people. As we commemorate the birth anniversary of our most beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, the Iglesia Ni Cristo Church of Christ, in partnership with the Felix Y. Manalo Foundation, simultaneously all throughout the world, millions of care packages were prepared to give to our fellow men to show our care and love for them. Here in the city, Airdrie, in our venue, there were more than 1,000 in attendance. This is all due to God's help and mercy. This work of providing help to communities, families, and individuals in need does not stop here in Airdrie, but will continue across Canada and to the rest of the world. The guests leave the event with joy as they're able to bring home with them care packages and, most importantly, a profound insight of what the Church of Christ is all about. From Calgary, Alberta, Canada, Odelia Carr, Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage. Maraming organisasyon ang nagnanais na labanan ang kahirapan. Ang pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ay matagal nang kaagapay ng ating mga kababayan sa pagpuksa sa karalitaan. Isa ang Unified Livelihood and Advocacy for Development o UNLAD International Incorporated sa mga kinakasangkapan nila para masolusyonan ang problemang ito. Sa Central Avenue sa Quezon City, matatagpuan ang main office ng UNLAD. Ang isa sa pinakamalaking livelihood project ng UNLAD ay ang mga garment factory. Ang mga ito ay matatagpuan sa Dasmariñas, Cavite, Tacloban, Leyte, Palayan City, Nueva Ecija, at maging sa Kwakwa sa South Africa. Isa lang ang garments factory sa napakaraming paraan ng UNLAD para makatulong sa ating mga kababayan. Dito sa kahabaan ng Central Avenue ay matatagpuan natin ang officially UNLAD stores kung saan pwede kang mag-shopping ng mga produkto ng UNLAD. Mayroon ding mga officially UNLAD stores sa Pinugay Rizal School for Ministers, New Era University, Central Condo, Palayan City, Nueva Ecija, dito mismo sa Dasmariñas, Cavite, sa Alang-Alang, Leyte, at Liberty South, Cotabato. Ang Fit to You Alteration Shop naman sa Central Condo ay bukas para sa lahat ng mga gustong ipaayos ang kanilang damit sa murang halaga. At para laging looking good ang ating looks, may salon ng UNLAD para sa'yo. Ito ang Haircuts by UNLAD. Pamper yourself sa mga serbisyong hatid nila para sa inyo. Babae man o lalaki, lahat ay pwede rito. Mahilig ka bang mag-food trip? UNLAD Food Group naman ang para sa'yo. Masarap at masustansyang pagkain ng hatid sa atin ng UNLAD Food Services. Nakapagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa atin ang pagtulong ng UNLAD International Incorporated. Pag-asang hindi lang para sa mga nagtatrabaho rito, maging sa mga nabibiyayaan ng tulong sa pamamagitan ng proyekto ng Iglesia Ni Cristo na Lingap sa Mamamayan. Dahil lahat ng kinikita ng UNLAD ay ibinabalik nila sa pagtulong sa ating kapwa-tao. Kaya saludo po ako sa inyong kabutihang loob para sa lahat ng mga nangangailangan. Kung tayo ay tulong-tulong at sama-samang nagkakaisa, ang pang-UNLAD ay kayang-kaya.
Hey guys, so I was just invited to a birthday party, so I have to step up my overall look. Tara! Nandito tayo ngayon sa bago kong discovery, ang Unlad Trade Center. But first, let's go to Unlad Goodwill. Come with me! Whoa. Good, but it could fit better. Fit to you. Guys, grabe. Sobrang saya ng araw ko today. I'm just so happy na I got to go here sa Unlad Trade Center kasi they have absolutely everything that you're looking for and everything na kailangan ko. Matagal pa bago humarap sa kasalukuyang problema sa pagkain ang maraming bansa na lalong pinalala ng pandemya ng coronavirus. Pinasimulan na ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ang pagtataguyod ng mga eco-farming projects. Pangunahing isinaalang-alang dito ang pagtiyak sa food security at pagbibigay ng sustainable livelihood projects sa mga komunidad. 22 eco-farming communities dito sa Pilipinas at 6 sa ibang bansa kabilang ng South Africa, Malawi, Estados Unidos ng Amerika at Canada ang naitatag na po ng Iglesia Ni Cristo. Panoorin ang special feature kaugnay ng mabilis na paglawak ng proyektong ito. Tumatak sa napakaraming Pilipino ang 8 ng Nobyembre taong 2013. Ito ang araw na sinalanta tayo ng Super Typhoon Yolanda. Naitala ang pangyayaring ito bilang the country's worst ever natural disaster. Ang Tacloban, Leyte ay isa sa pinakanapinsala ng bagyong ito. Maraming bahay, kabuhayan at maging buhay ang nawala dahil dito. Makalipas ang halos 10 taon, kamusta na nga ba ang ating mga kababayan? Hindi naman akalain namin na umuwi kami na bubuhos pa ng ganun. Yung nakita ko na yung malaking alon. Pagkapasok, nasira agad yung yung bahay. Pero hindi ko makasama yung asawa ko. Malangoy na kami. Bitiwan ko yung panganay ko. Hindi ko naman maabot kasi andyan na yung alon. Sobrang laki. Agad na nagpadala ng lingap ang Iglesia Ni Cristo sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda. Sinundan pa ito ng pagbibigay ng financial assistance at nagkaroon din ng stress debriefing para sa mga naapektuhan ng kalamidad. Pebrero ng taong 2014, nagsagawa ang Iglesia Ni Cristo ng worldwide walk for those affected by Typhoon Haiyan o Yolanda. Sa pamamagitan nito ay nakapagpatayo sila ng isang bagong pamayanan para sa mga kababayan natin sa alang-alang Leyte. Nagkaloob sila ng mga pabahay at hanap buhay sa pamamagitan ng eco-farming project. Nakalipat na po kami dito. Binigyan ako ng trabaho. Trabaho rin yung anak ko sa eco-farm. Napakasarap po sapagkat nakita namin kung paano umusbong ang mga tanim dito. Ang paglingap at paggabay ng Iglesia Ni Cristo ay patuloy na nararanasan ng mga mamamayan dito. Sa kasalukuyan ay naglagay sila ng gas station, mini-mart
at water refilling station para mas mapalapit ang mga pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan. Patuloy rin nilang pinauunlad ang eco-farming na siyang napagkukunan ng kabuhayan at pagkain sa araw-araw. Noong 2021, isang malakas na bagyo ang nanalasa sa Pilipinas, lalo na sa Kabisayaan. Ito ang bagyong Odette. Kahit sa bata pa ako, noon lang ako nakatikim ng ganito kalakas ng bagyo. Paghampas ng hangin, talagang lumilipad kami sa kalakas. Oh. Nagtumbahan na lahat ng mga puno, yung kalsada. Sobre yung mga kawayan, yung kalsada. Puno na po talaga ng puno. Kain ko pong bigas, palay po na inaani ng aming palay. Wala na po. Kahit piso, wala kaming pera po. Sa kabila ng mabigat na pangyayaring ito, isang magandang balita naman ang nasilayan nila dahil sa paglingap ng Iglesia ni Cristo. Hindi namin alam na tumawag po si kapatid nga Eduardo po na bigyan kami ng tulong sa audit po. Bigas, pera. Talagang nakahon kami sa gutom. Marami talaga. May financial, may tulong financial na pinadala maliban po sa mga bigas, mga dilatay, mga ganun. Maliban po doon ang padala po ng financial sa amin. Yung pamamahala. Ang matagal na nilang mga problema sa pagsasaka ay binigyan din ng solusyon ng Iglesia ni Cristo. Isang malaking pagbabago sa kabuhayan ang naipagkaloob sa kanila sa pamamagitan ng eco-farming project. May eco-farm na po dito, yung may tao na po dito sa galingan, sila na po naghahanap po ng buyers. Doon na kami magpabinta ng aming magulayan, doon na ihatid po namin. Talagang nakatulong talaga sa paghanap buhay po namin. Okay na po ang buhay namin po. Makalipas ang isang taon, matapos ang bagyong Odette, isang bagong rice mill ang ipinatayo malapit sa kanila. Dati po kasi parang mga nasa 7 to 8 kilometers po siguro yung layo ng rice mill sa amin. Ito yung malaki na itulong sa amin. Hindi na po masyadong nahihirapan kung magpagiling ng palay. Malaki po yung advantage. Talagang magpasalamat kami ng pinakamalaki. Galing sa Odette, tinulungan kami, walang bigas, walang pera. Ramdam po namin na mahal kami, na may nagpapaalala sa amin. Yung mga pinapadala sa amin. Diyan pa lang po, ramdam po namin yan na hindi kami pinababayaan. Malaki ang epekto ng climate change sa food security. Lalong tumitindi ang kahirapan habang tumataas ang presyo ng mga bilihin. Isa ang Iglesia ni Cristo sa mga gumagawa ng paraan upang makatulong na mabawasan ang paglubha ng problema ito sa pamamagitan ng eco-farming projects. Hindi basta-bastang pagkilos ang kanilang ginagawa. Nilalakipan ito ng malalim na edukasyon at makabagong teknolohiya. Vertical crab farming ang isa sa mga pinakabagong programa ng eco-farming dito sa Samar. Ito ay solusyon nila sa pagkasira ng mga mangrove dahil sa traditional crab farming. Gumagamit sila ng recirculating aquaculture system. Bago namin ilalagay sa cage, titimbangin muna. Pag nailagay na po siya sa cage, nandito na po siya sa loob. Ang inaasahan po naming timbang ay aabot siya ng 700 grams. May sa isang buwan na pag-aalaga sa kanya. Isa sa mga natutulungan ng vertical crab farming ay si Janino, na kahit malayo sa kanyang ina at kapatid, ay patuloy na nagsusumikap para sa pamilya. Nagsusumikap po na maitaguyod ko yung nanay ko at kapatid ko po. Na makatapos sa pag-aaral yung kapatid ko.
Kaya nga umabot ako dito. Totoo, kahit nasa malayo, naibigay ko naman po yung nangailangan para sa aking pamilya. Isa rin sa mga bagong proyekto dito sa Samar ay ang salt production. Ito ay nakatutulong na matugunan ang kakulangan ng supply ng asin at pagtaas ng presyo nito. Yan po, nandito tayo sa gitna ng dagat. Wala po guys pang mga 10 kilometers po para kumuha ng tubig dagat kasi dito pong maalat na dagat at saka malinaw, malinis po na dagat. Oh, ready niya, ready. Nang nandito na ako sa eco farming, maligaya na po kasi kasama ko palagi yung pamilya, araw-gabi, gano'n. Kasama ko, maligaya kami dito ngayon. At sa pamamagitan ng proyektong ito ng Iglesia Ni Cristo, nabibigyang katuparan ang mga pangarap ng mga katulad ni Janilo at Ronald. Nagpapasalamat kami na nagtayo dito ng eco farming. Ang Nueva Ecija ang isa sa mga probinsya na may pinakamayamang lupa dito sa Pilipinas. Kaya ang pangunahing industriya dito ay agrikultura. Tinagurian din itong Rice Granary of the Philippines dahil ito ang pinakamalaking producer ng bigas sa Pilipinas. Dito rin matatagpuan ang pinakamalaking eco-farming project ng Iglesia Ni Cristo. Kaya naman, samahan niyo kaming libutin at alamin ang paglingap na naibibigay nito para sa ating mga kababayan. Bakit po dito? Sapagkat yung karamihan po sa ating mga kapatid na nailipat sa lugar na ito, ang kanila pong hanap buhay basically is farming. At ang lupa po rito ay talaga namang arable siya o tillable siya. Maganda siya para sa pagsasaka. Ano po ba ang gusto pang masolusyonan eco-farming? Nais po ng pamamahala na mangyari sa ating po mga kapatid ay magiging sustainable po sila. Meron silang hanap buhay na naibigay sa kanila. Yun po ay mapagyayaman nila. Kanel! 1, 2, 3, 4. Sa 37,000, ilang bali yun? Bali, ito pong apat na yan, saka itong apat dito. Ay, ito pa pala! Oh, yan po, yan. 5, Po yan, 6, 7, 8. Bali, 8. Opo. Bali, ang total ano yan, heads, nasa 296,000 po ang capacity nito. Dami nun ah. Opo. Wow! Malaki ba ang naitulong sa iyo ng eco-farming sa pamumuhay mo? Malaki. Napakalaki. Bukod sa stable na po yung income mo, payapa ka dito. Pero yung pamamahala, marami siyang natutulungan. Napakarami po. Oo, kay kapatid, kay hindi. Sobrang dami. Bukas siya talaga. Bukas po para sa lahat. Oo. Sa lingap lang po natin, hindi mo matatawaran yung lingap ng iglesia. Gaano ka, Kanel, nagpapasalamat sa pamamahala? Hindi po matutumbasan yung salita lang. Kaya po ang ginagawa namin dito sa Mega Poultry, yung way ng pagpapasalamat namin, ipinapakita na lang po namin na laging maganda yung production namin. Mula sa pagnanais na mabawasan ang kahirapan sa pamamagitan ng agrikultura. Ang proyektong ito ng Iglesia Ni Cristo sa pangunguna ng Executive Minister kapatid na Eduardo V. Manalo ay nakapagbibigay ng malaking pagbabago sa maraming pamilya at ating mga kababayan. Kaya naman, patuloy nilang nililinang pa ang agrikultura sa pamamagitan ng eco-farming project upang lalong makapagbigay ng mas marami pang kabuhayan para sa ating mga kababayan. Ang paglingap na ito ay isang inspirasyon para sa ating lahat. Patuloy din na nasasaksiyan ang paglawak ng eco-farming projects ng Iglesia Ni Cristo maging sa ibayong dagat. Kaya kamustahin natin ang mga proyektong ito sa South Africa, Amerika at Canada.
Sa mga eco-farming projects ng Iglesia Ni Cristo sa ibayong dagat, 4 sa mga ito ang matatagpuan sa Africa. Sa Salima, Malawi, simula nang mailunsad ang proyektong ito, 4 na taon na ang nakararaan, daang-daang mahihirap na residente ang nabigyan ng hanapbuhay sa magkatabing farm ng Kaputo at Nakonwa. This eco-farming, I'm getting my human needs and also I am managing to take care of my family. Sa bansang South Africa, sa malawak na farm na ito ay nabigyan din ng hanapbuhay ang mahihirap na residente sa Manyatseng at Ladybrand. I'm the one who is putting the food on the table. I can provide everything for them from now on because of EcoFarm. I'm so thankful and I'm so grateful for the church. I am thankful and grateful for the EcoFarm and the church for the way they changed our lives. I also get to help at home. Patuloy ring nakapagbibigay ng tulong sa mga mamamayan dito ang livelihood project na ibinigay para sa mga taga Petersburg. Eco-farming, it gives me so many knowledges. Sa Canada naman, may nabiling property ang iglesia sa New Brunswick at Manitoba na nakatakdaring magamit para sa pagtulong sa mga nangangailangan ng trabaho. Sa Estados Unidos ng Amerika, malaki ang pasasalamat ng mga nabigyan at natulungan ng proyektong ito ng Iglesia Ni Cristo. Me hinqué dando gracias a Dios por haberme dado esta oportunidad de estar aquí. Porque todos los días oraba porque me dieron una oportunidad. ¿Por qué? Pero yo agradezco mucho a Dios el haberme dado esta oportunidad y sé que por algo me puso aquí, trajo a este lugar. Y sé que al llegar aquí todo cambió para mí y estoy muy agradecida por el regalo que me dio Dios de llegar aquí. Hindi biro ang hirap at papel na ginagampanan ng mga magsasaka para lamang matiyak na may pagkain sa lamesa ang bawat mamamayang Pilipino. At sa pagkakataong ito, sila naman ang inabutan ng tulong ng Iglesia Ni Cristo sa pamagitan huyan ng Lingap sa mamamayan. Yan ang iatid sa atin ng mga kasama nating sina Jen Subardiaga at Nelson Lubao. Kilala bilang Rice Granary of Ilocos Sur ang bayan ng Tagudin. Ito ay dahil sa malawak na sakahan na maaring makagawa ng mataas na kalidad ng bigas. Pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng mga taga rito. Ang kadalasang tinatanim nilang mga pagkain ay palay, gulay, root crops at mga prutas. Isa sa nakilala namin ay si Tatay Eliseo Lacansandile, na residente ng Barangay Lantag sa bayan ng Tagudin sa probinsya ng Ilocos Sur. Kwento niya, hindi sa kanila ang lupa na kanilang pinagtataniman at tagapag-alaga lamang sila nito. Siyempre, yung tatay ko pala noon nagtatrabaho dito. Siyempre namatay yung padre ko ng sumunod na maya ako na, ikartiro. Dahil sa iniindang karamdaman at may edad na rin, hindi na nakakapag-araro si Tatay Eliseo. Hindi ako makahinga ngayon. Ilan lamang ang pamilya ni Tatay Eliseo sa mga nakaranas ng kahirapan sa dakong ito. Sa pagkakataon ito, tayo naman ang lilingap sa ating mga babayang farmer na kagaya na nabanggit mo ay karamihan sa kanila ay mahihirap. Ang Iglesia Ni Cristo sa pangunguna ng pamamahala ay hindi nakakalimutan ang sektor na ito ng ating lipunan. Diyan, naabangan ko yung mag-asawa na ganon. farmer. Si Tatay Eli. Saka si Nanay Norma. Dahil nag-aalala ako sa kanila, nahihirapan halos makalakad eh. Makarating kaya sila ngayon? Ay, ito na pala. Ito na sa pala. Alik po kayo. Nanay Norma. Opo, at saka Tatay Eli, kamusta kayo? Opo.
Oh, Nay, pasok tayo ha. Tayo na kayo. Halika. Yeah. Sila at ang marami pang residente, pangunahin na ang mga magsasaka sa lugar ang tumanggap ng goodwill bags at mga gamot bilang tulong sa kanila ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Pasalamat ako na lang yung mga doktor at saka iglesia nagbigay ng mga gamot ko. Nagpapasalamat din po kami sa medical mission na binigay ng Iglesia ni Cristo sa amin. Ano po karamitan ng mga karamdaman nila, doktora? Ang mga ganun po, kung minsan high blood po sa kanila, opo, minsan po inuubo talaga kasi talagang lagi silang pagod po eh. Makalaking tulong po sa aming mga magsasaka ito. Dito natin makikita na ang Iglesia ni Cristo ay maraming natutulungan. Pasalamat kami sa kapatiran sa Iglesia ni Cristo sa pamumuno ni Ka Eduardo Manalo at mayroong ganitong programa para sa mga magsasaka. Ay, JT, mabilis yung lakad nyo. Napakalayo ng bahay nila sa Kabihas. Wala naman tayo nakitang medical center na mas malapit. Ano sabi sa inyo tayo ng doktor? Itong maramatar, inom para mamintin mo yung... Ayun. Mamintin mo yung... Pang high blood. Yung arthritis, mag-maintain na tayo yung gamot. Maraming salamat sa tulong na binigay niyo. Opo. Maraming salamat po, sir. Malaking tulong po Kapas na mga Iglesia ni Cristo. Mula rito sa Tagudin, Ilocos Sur, ako si Jenso Bardiaga. Ako naman si Nelson Lubao para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage. Ang mga lalawigan sa norte ang kamakailan ay naging biktima ng sunod-sunod na kalamidad sa bansa. At sa matinding epekto ng El Nino phenomenon, apektado ang kabuhayan ng mga mamamayan dahil sa mga nasirang pananim. Kaya naman abot ang pasasalamat ng mga magsasaka sa Cagayan sa inihatid na tulong ng Iglesia ni Cristo na may kasama pang libreng pagpapagamot. Kasklatot tayo ijay panagmula mi natuyot ti mais pagay iso nga ang kami nakabawi iso nga narigatang kami kataawan tinapapit mi dakkel nga tulong kada kami dayto nga napantata dito. Ay, masaya kami po, masaya po ako na nakatumanggap po. Marik nami matlaing ti pinagayat ti iglesia kada kami ta damat laing iti awis kanyami. Ang dami po na tulungan. Ako po nakakatanggap ka po ng salamin na libre galing po sa mga iglesia po. Imbes ibili ng salamin, ibibili na sa ibang pangangailangan. Magandang pakiramdam ko. Dahil nabigyan ko ng mga pagkain ganoon kada mga medical mission. Kami malipatan ti Iglesia ni Cristo at damot iti na ipapailangan niya may nga tulong. Yung mga iglesia po, tuloy-tuloy ang pinagpagtulong. Pagyamanan mi iti kwa Iglesia ni Cristo, nagdakkel iti may tultulong. Nagpapasalamat po ako ng napakarami. Una sa Diyos. At pangalawa po sa tagapamahala pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid ni Eduardo B. Manalo, na binigyan kami ng ganitong pagkakataon ng medical mission na gaya nito. Maraming salamat po! Pagsasaka at pangingisda ang pangunahing kabuhayan ng mga naninirahan sa Bulalakaw, Oriental Mindoro. Pero dahil
Dahil sumasapat lamang ang kita para sa ilang pangangailangan, nasasakripisyo ang para sa pagkain at naging para sa kalusugan ng mga residente. Kaya naman, narito po, hatid na tulong ng Iglesia Ni Cristo ang libreng medical and dental services. Gayon din po ang care packages para sa mga apektadong mamamayan. Bundok, unang-una baga bundok, malayo sa kabiyasan. Magkakaroon po kami ng hanap buhay kung sakaling ang aming tinanim ay mamumunga na. Sobrang hirap po ng buhay namin dito. Ang problema po namin to yung panghanap buhay. Mahirap po ang hanap buhay talaga. Isang taon po bago kami maka-ani ng aming tinanim. Pag nag-alaot po sila, yung kita po nila tama lang po sa gasolina. Pag may maraming huling isda, naghihingi ako, binibinta ko, tapos bili kong bigas. Saging po, kamuting kahoy. Yun po ang aming kinakain habang naghihintay po kami ng aming tinanim po ulit. Paminsan po, mayroong natitira yung pambili lang po ng tigi 1 kilong bigas. Paminsan po hindi po nakakabili ng pambiling gatas, hihiram lang po kami. Kahit wala makunan eh. Umutang sa tindahan ng tinapay, hindi mo pagpautang. Alam nila na walang pambayad ako. Lalo na po pag nagkakaroon po ng sakit, kami po ay hindi po nakakapagpa-ospital kasi wala pong sasakyan. Ako po ay stroke, 14 years. Hindi na kaya magtrabaho. High blood na eh. Hindi na kaya ang lakang katawan. Nabalitaan ko na gano'n na meron sa gym na grasyang darating, pumunta ako. Yun, natuwa ako at nakatanggap ako ng bigas. Sinabi ko sa doktor na ganito na 1 linggo na akong ubong-ubong hindi makatulog. Binigyan ako ng gamot. Maraming ang binigay sa akin. Magpakain pa ako. Dala po natin ngayon ang mga kapatid po nating mga doktor, may mga dentista rin po tayo. Magsasagawa po tayo ng libreng check-up at pagsusuri po sa kanilang kalusugan. At pagkatapos noon ay pinagkakalooban din po sila ng mga libreng gamot batay po sa kanilang mga pangangailangan. Tuwang-tuwa po ako dahil maraming mahihirap na natulungan po sa Iglesia Ni Cristo. Nakikita mo ang mukha ng tao ngayon, masayang-masaya po. Malaking tulong po ang ginagawa po ng Iglesia Ni Cristo sa aming mga katutubong mangyan. Salamat po ako ay maraming natulungan ang mga iglesia po. Maraming salamat po sa Iglesia Ni Cristo. Maraming salamat po kay kapatid Eduardo Manalo sa mga tulong po niyo sa tulong naming mahihirap. Thank you po. God bless po sa inyo. Sobrang saya po na nakilala po namin ng Iglesia Ni Cristo. Napakinggan din po namin yung mga salita ng Diyos. Kahit po na mahirap kami, may pag-asa pa pala. Pumunta naman tayo sa lalawigan ng Cebu. Kabilang sa mga pinagkalooban ng tulong ang mga taga-Camotes Island. May hatid na ulat ang ating correspondent na si Neresh Bagwandas. Karaniwang pamumuhay dito sa Barangay MacArthur ay pangingisda. Pero para sa ilan, ito ay unti-unti nang namamatay na industriya. Di mayong panahon, wagi magkuha, pangsudan, magkapalit o gamay nga kuan, bugas, silbi. Di naman kaayod kuan ng isda karon nga kuan tungod sa kadaghan ng mga kuan klaseng panagat. Talagang mahirap. Lisod yun kayo kay panginahanglan sa usa ka pamilya na amayod ang pagkaon sa mga anak. Paghatag pagyud og kuan nang mabawon sa eskwelahan nga kuan maayo kon og makakuha daghan. Pero wagi kuha yun. Ang iba naman sa taga rito ay magsasaka.
Ang pares ko, umaw niya, magsakag lubi. Lagi kaya ka na sa sakag lubi, di nakagwanta. Sasaka lang po kami. Yung anak ko ay 3, tapos kain lang kami ng mga kamuting kahoy at saka yung kamuti, kahit ano na lang. Marami na kaming utang. Hindi na pwede mag-utang sa bigas na. Barangay ng bayan ng Tudela ay ang MacArthur. Dito nakatayo ang Tudela Evacuation Center kung saan isasagawa ang bahagi ng worldwide lingap sa mamamayan ng Iglesia Ni Cristo. Salamat sa Iglesia Ni Cristo na gihatagan og bugas. Salamat ninyong tanan. Salamat sa iglesia. Malaking tulong po itong binigay ng iglesia at ilang araw na ang kakain yan. Bahagi rin ng lingap sa mamamayan ang dental and medical mission. Namalsto. 1 year to October 5. Pasalamat yung dako kayo, ma'am, nga dako naging kanya nimong tabang sa akong bana nga makainom siya na adlaw. Dapat ugmawa na siya mainom kay last na nagito gadyang buntag. O dako gid kay mong pagpasalamat. Mula po dito sa Tudela, Camotes Island, ako po si Neresh Pagwandas. Para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan, special coverage. In efforts to assist underserved communities, the Iglesia Ni Cristo also strengthened its food bank donations around the world. Over the past years, the Care for Humanity program of the church has provided help to the needy and ensured that they have access to a variety of nutritious options. Let's hear more from our correspondent, Tyler Worthen. The Church of Christ Care for Humanity initiative has consistently shown its commitment to making a positive impact in the lives of those in need. Today, we're focusing on their food bank donations around the globe, which have made a significant difference in communities, demonstrating the power of compassion in action. Food banks and other programs serving vulnerable Canadians are expected to serve 60% more people per month in 2023 than last year. Nowadays, we are trying to have a community free of poverty. We are asking for the community to helping us. One of the biggest challenges we have facing is prompting people to step up, like you guys are doing right now. Over the past year, the Church of Christ Care for Humanity project has been dedicated to assisting underserved communities. With the rising demand for food assistance due to economic challenges and the ongoing pandemic, the project's volunteers have been working tirelessly. The beneficiaries of these generous care packages and monetary donations expressed their gratitude, like the Surrey Food Bank Society. Special thanks for the Executive Minister, Brother Eduardo Manalo. Words cannot express how much help you guys are doing right now, you are providing right now to the Surrey community. In this particular church, the Church of Christ, they are following the example of Jesus Christ, which is amazing, which is beautiful. We know that food banks are calling out institutions, even individuals who may donate to help them in their cause. So it is our commitment, first of all, to our Almighty God and to our fellow men that we will continue to help and be here for the community. Food donations include non-perishable items, fresh produce, and essential supplies, ensuring that families and individuals have access to a variety of nutritional options. It was amazing to see the impact of your organization throughout the world and to see all the different locations that you were in. Right now, these donations we got from the Church of Christ, we can feed these people right now. These generous donations are also making a vital difference by reaching out to families in need.
care that is impacting communities and organizations like Diego's. I would like to say on behalf of the Serve Food Bank, thank you for helping us. With so much uncertainty nowadays, this initiative stands as a beacon of hope. The Church of Christ Care for Humanity project is ever committed to serving the community through food bank donations, and is a reminder that compassion and unity can make a world of difference. Brother Tyler Worthen, Washington, D.C. Worldwide, Lingap sa Mamamayan special coverage. Isa ang Singapore sa mauunlad na bansa sa Southeast Asia. Sa katunayan, tanyag ito dahil sa pagiging global financial center. Gayunman, marami na rin sa kanilang populasyon ang kabilang sa nakatatanda na kailangan ng paglingap. Kaya naman, ng Iglesia Ni Cristo nagsagawa ng Care for Humanity sa Singapore para sa elders sa pamamagitan ng Felix Y. Manalo Foundation. Narito po ang report. Church of Christ members conduct a Care for Humanity program that supports hundreds of low-income families and elderly in social isolation by donating food ingredients to Willing Hearts Food Bank. They prepared a substantial amount of food donations, including rice, noodles, condiments, and more, through Felix Y. Manalo Foundation and Care for Humanity program of the church to ensure Willing Hearts Food Bank can continue production for the coming months. Thank you for adopting us, important, and we will make the elderly very, very happy. And if we got opportunity to help, why not? That is why we continue up to today. Church of Christ, which I think is good, that you have a lot of branches all over the world. We can work together every day by doing what we can do, so they can, can enjoy what they have. But for us, we cook what we receive. Willing Heart deliver food from hundreds to thousands to now 8,000. Every day we serve elderly staying alone. There are many in Singapore. We serve families with income but very low. So they have big families, so they have many children and they cannot support, so we help them. In a country where the pace of life can often leave our elderly loved ones feeling isolated and forgotten, events like Care for Humanity hold significant importance. Such is the story of one of the beneficiaries of the Care for Humanity program. It's a very great opportunity that I have. This is my first time go to here. Then it's considered my lucky day. The best that I had in here. I thanks to Mighty God. God bless us all. It feels great because it's so satisfying whenever you help someone. I'm able to share my talents as a singer and as a musician, and it also reminds me of my parents as well. The benefit of such events is to make awareness and especially care for humanity like this, that we are catering for the mankind and so on, and especially the less fortunate people. So thank you for sharing what you have, and we hope that more people like you all can come forward and serve together to make a nice world. God bless. From Kampong Glam Community Club, Singapore, this is Adrienne, your worldwide Lingap sa Mamamayan special coverage.
Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, from all the brethren here in the Ecclesiastical District of Northern Africa, particularly here in Kampala, Uganda, from the congregation of Kira, Uganda, on behalf of the recipients of the Care for Humanity project here in Kampala, Uganda, we would like to praise our Almighty God for allowing you to reach your wonderful birthday. We praise our Almighty God for helping and guiding you. We would like to greet our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo. Happy birthday, po! We love you, po! We would like to thank our beloved brother Eduardo V. Manalo for this new house of worship. Happy birthday po! We love you po! Isa ang Isla Puting Bato sa mga itinuturing na kanlungan ng pinakamahihirap na mamamayan sa Maynila. Ito'y tahanan ng nasa higit 2,000 informal settlers. At sa isinasagawa ng worldwide lingap sa mamamayan ng Iglesia Ni Cristo, kasama ang islang ito sa hinatira ng care packages. Hindi lang yan, may regalo rin tayo sa mga kabataan. Dito sa Parola, sa Binondo, Maynila, kung saan maraming ang kapuspalat para mabigyan ng tulong. So Nanay Michelle, nasunugan daw kayo. Yung nasunugan po kami, wala po kami naisalbang gamit. Lahat po naubos. Yung nasunog po yung bahay namin, sa evacuation po kami tumira ng 3 buwan. Paano ngayon yan? Kumusta na ang buhay ninyo ngayon? Ano, hirap po. Ano po kami, tama lang makakain ng konti. Ano ang trabaho ng tatay? Kargador lang po, yung pa-extra lang po sa divisory. Tapos ikaw, sa bahay ka? Opo. Nag-aalaga lang po ng bata. Itong mga anak mo, pakita nga Jomar. O, tingnan mo si Jomar, walang tsinelas. Wala pong mga tsinelas yung anak ko kasi po wala kaming pambili. Nangingi lang po kami ng konting tulong. Advokasya ng Iglesia Ni Cristo ang mag-outreach program sa iba't ibang bahagi ng bansa. At ito ay alinsunod sa kanilang programang Lingap sa Mamamayan. Magandang hapon sa inyong lahat! Handa na ba kayo? At ang mga nanay, mabibigyan naman natin ng kaunting grocery para sa kanilang tahanan. At ito naman ang aming pabuenas na pag-groceries, bigas at dilata para sa mga nanay ng bawat tahanan dito sa bahaging ito ng Tondo, Maynila. Mami, mula sa Lingap para sa mamamayan. Po, dito sa bahaging ito ng Tondo sa Maynila, hindi lang sila sira-sira ang tsinelas. Wala silang mga tsinelas dito, ang mga bata kawawa. Pag sinabi kong ready, get, set, go, pupunta na kayo doon, pipili na kayo ng tsinelas, ha? Okay. Ready, get, set, go! Sukatin mo, sukatin mo, sukatin mo. Masyadong malaki yan. Masyadong malaki. Sukat. Mas marami pa silang mga walang tsinelas dito pero pumili kami ng 10 na mabibigyan natin ng premyo na 500 piso bawat isa para sa kanila maliban sa bagong pares ang tsinelas. 500, 500, 500. Anong gagawin mo sa 500? Ang bili kong bigas. Bigas? Saka po ulam. Saka po, para sa pagtulong sa mga magulang ko. Aba, ang layo ng mararating na 500 piso, no? Anong gagawin mo sa 500? Bibili po ako sa school mga gamit ko. Bibigay ko po dito sa magulang ko.
Aba, ang bait na bata. Okay. Bigay mo sa nanay mo, ha? Bigay mo sa nanay mo, okay? O, itago niyo yan, ha? Napakarami pong napasaya ng araw na ito. Nakabahagi po dito sa Lingap para sa mamamayan dahil po sa inyong kabutihan. Ang hangad ko po para sa inyo, Ka Eduardo, ay mahabang buhay para mas marami pa po ang maituwid ang kanilang mga landas at mapagtibay ang kanilang pananampalataya at mapasaya ang mga buhay. Maraming salamat po, Ka Eduardo. Happy birthday. At mula sa aming lahat dito ng mga kabataan dito sa Tondo, Maynila, ready, get set, go! Happy birthday, Ka Eduardo B. Manalo! Salamat po kay Eduardo B. Manalo. Thank you po sa Iglesia Ni Cristo at happy birthday po kay Ka Eduardo B. Manalo. Salamat po. Homelessness is prevalent not just in underdeveloped countries, but also in progressive countries like the United States of America. In Northwest California, Iglesia Ni Cristo volunteers prepared care packages for the homeless in a series of Care for Humanity activities launched in various areas. Our correspondent, Angela Reed, reports. The San Francisco Bay Area, known for its natural beauty, ethnic diversity, and tech industry, but amidst this progressive area, increasing rates of homelessness, as a direct attribution to the high cost of living in this northern part of California. San Francisco revealed to have the most unsheltered homeless people in the country. And on any given night around the Bay Area, over 38,000 individuals homeless, struggling just to get by day. I've been living here for about 27 years now, and I do commute a lot to San Francisco, and I pass by the Tenderloin a lot. So I do see them quite frequently, and they're always trying to take shelter, whether it's, under bridges or on the street in tents. They're just trying to stay warm. And I know it's going to be especially hard for them these upcoming cold nights during fall and winter time. But recognizing the harsh struggles of individuals in these rural areas, Church of Christ volunteers around the area come together, preparing hundreds of care packages filled with non-perishable goods, blankets, and daily necessities. Go back to the bag, do it all over So right now we're in the assembly line for Care for Humanity. We're packing non-perishable goods such as peanut butter, we have protein bars, we have cup noodles, macaroni and cheese. We have a blanket, especially during the cold weather. They're gonna need a blanket and a beanie. The following day, members united from across the district for a special program in Fremont, California, before setting off to distribute the care packages. And in attendance were also dignitaries and elected officials who came to show their support for this humanitarian work being done, not just in Northwest California, but globally. And because of the rapid growth of newly added members to the church, even in the darkest room, a candle shines bright because it's by itself, but it shines brighter when it's united. And so that's kind of what's happening here. It's a spark of God's love and of kindness that hopefully spreads to others. And when people feel also that type of love, and that helps us continue to grow. After, members were off heading to different sites where these packages were distributed to many in need within the communities of San Jose, People out there that's actually like people like you guys, they're out there wanting to help people like us in these hard times and struggles. People like you and receiving gifts like this, like it brings like a smile, like to me personally, and it's a good thing. That's why I know there's still hope. Berkeley, no, thank you so much. All right. And San Francisco.
In this year, we focus more on those who are homeless. Globally, when we speak of homelessness, we have 1.6 billion people. In California, would you believe, we have 126,082 homeless people. So given those numbers, the administration wants to extend help to those people who are really in dire need. So in our district, we concentrated in different places wherein there are a great number of homeless to them. So they are so appreciative and so thankful that the Iglesia Ni Cristo do have an activity like this one. And I feel so appreciative of the opportunity to have the chance to join all of you. Your congregation has continued in these moments to show the love of Christ and God's love and warmth in this world right now where there's so much cold and fear. And I wanted to specifically recognize Brother Eduardo and also his philanthropic acts of kindness with Care for Humanity. Seeing the result of this outreach has really inspired me more, and it makes me that much more proud of being a member of the Church of Christ. And this is not even just happening over here, but it's happening all over the world. And it just makes me that blessed that we're all united as one. This event today was just one of many being held around the world across different countries and will only continue as long as there are people in need. The Church of Christ will continue to extend help and hope to fellow men in as many places as possible. From San Francisco, California, Angela Reed, Lingap Special Coverage. In Orange County, California, a similar activity was held by the Church of Christ for the residents who face economic hardships and struggle to meet their daily needs. Let's hear more from our correspondent, Tony Marie Jiminiano. Located in the southern region of California is Orange County, home to various attractions, scenic coastlines. A popular destination for tourists and a sought-after location for establishing roots in Southern California. But despite being among the top-ranking economies in the world, a reputation for wealth and glamour, many Californians also face economic hardships and struggle to meet their basic needs, a reality often overlooked. People get the magical view of Disneyland and the fireworks, and they think everything is like that. But there's a lot of people who are on the other side of that wall. Having to try to look for an apartment, it's very challenging. My pay doesn't match what I would have to pay for rent. Choosing going to college or working, I had to make a decision and I chose to work. Even with government programs in place to address various economic challenges, many remain feeling the burden in trying to resolve underlying issues. So today, here at Santiago Canyon College in Orange County, California, Church of Christ volunteers in partnership with the Felix Y. Manalo Foundation are reaching out in a special kind of way. We prepared many care packages for our guests today. I would say between 1,500 to 2,000 bags. Those essentials that will really help families. Está pasando aquí me gustó, me encantó cómo ustedes ayudan a todas las personas. Es algo muy lindo mirar todo, cómo todas las ayudas, todos y cómo son todos amigables y todos nos hacen sentir como feliz y como que estamos en nuestra casa. The Church of Christ helps the poor and needy through activities like Care for Humanity. However, the most important help that we provide for the people who are in need are the words of God. The magnitude and the volume of what you guys are doing is just it was a little overwhelming to see all that was going on and how many people you're able to help out. And not just here in Orange County, but it looked like, South Africa, there was stuff everywhere, all over the world. I just want to say thank you for having me and my mom. It was a really good experience and it was totally unexpected. I didn't expect it to be like this. Being here, being welcomed with a family, because I consider everyone here my family. People were just very welcoming today. I really appreciated the help, the bag, the encouragement even to continue to help. I really appreciate events like this. Through acts
acts of kindness, compassion, and a care for humanity, rooted deeply in biblical teachings, ongoing humanitarian efforts of the Church of Christ in partnership with the Felix Y. Manalo Foundation continue to impact and inspire lives. From Orange County, California, Tony Marie Hemignano, Worldwide Lingap sa Mamamayan, special coverage. Even residents of Huachinango in Mexico also suffer from poverty. The Care for Humanity program of the Church of Christ provided food packages to hundreds of residents in Huachinango. Here's our correspondent Alma Domingo for more. Teofila prepara diligentemente una comida para ella y su esposo Oliver, mientras residen en la áspera región montañosa de Hidalgo, México. Sin embargo, sus comidas van acompañadas de una persistente preocupación. Es recomendada a Dios. Y como Oliver, quien anteriormente trabajaba para mantener a su familia, ya no es una opción debido a su avanzada edad y especialmente un accidente fatal que ha limitado su capacidad para caminar y trabajar. Me siento triste porque ya se está acabando mis fuerzas. Entonces, para poder trabajar. Incluso su esposa, Teofila, está haciendo todo lo posible para hacer frente a tal situación. ¿Cómo que a quién los va a mantener? ¿Cómo? O sea, es que sí, como yo le digo a veces a mi esposa, a veces ya me canso, pero pues como igual ya no puede tanto trabajar, nos tenemos que ayudar uno a los dos. Ambos residen en Hidalgo, una región dentro del estado de Puebla al norte de México. Esto representa la realidad diaria de los residentes que luchan contra la pobreza para sobrevivir. Y las demás comunidades, son 41 comunidades, lo que yo represento. Y esas comunidades, pues hay muchas necesidades. Para Teofila y Oliver, esta realidad solo se vuelve más sombría, sin saber qué les depara el mañana. Pero llegó un momento de esperanza para Oliver y Teofila, y en Huachinango se reunieron con cientos de otras familias que se extendían por cuadras, esperando entrar al Palacio de Deporte, para un evento que estaba lejos de ser ordinario en Huachinango, México. No hay gente que lo ha hecho como esto. More than 50% of their people are living in poverty. 20% of their population are living in extreme poverty. And that is why the FYM Foundation is here to extend our help to each one of them. Estas provisiones no solo garantizaron que las familias tuvieran suficiente para comer, sino que también aliviaron las diversas dificultades que enfrentaban debido a la escasez de alimentos. Esto es algo, una bendición de Dios para todos nosotros, para toda la gente que viene acá. Esta entrega de ayuda fue tan impactante que la oficina del alcalde de Huachinango otorgó un reconocimiento especial a la Fundación FYM y a la Iglesia de Cristo. Hacemos un saludo enorme y una felicitación y nuestro reconocimiento por todo este trabajo de ayuda a Eduardo Manalo, ministro ejecutivo de la Iglesia de Cristo, a quien les pido un fuerte aplauso. Las familias están agradecidas por la ayuda proporcionada hoy aquí en Huachinango. Quiero agradecerle a la Iglesia de Cristo por los apoyos que nos están brindando. Especialmente para Teofila y Oliver, una de las cargas en su vida se ha aliviado al brindar ayuda a las familias necesitadas. Ya con esta ayuda unos 8 días, 15 días ya nos alcanza. Gracias. Huachinango, México seguirá presenciando los esfuerzos compasivos de FYM Foundation a través de la ayuda oportuna como la que se ha visto hoy aquí, dejando un impacto positivo y mejorando las vidas y las comunidades. Huachinango, México, Alma Domingo, Worldwide Lingap, Samamamayan, cobertura especial. May kakayahan, ngunit kadalasan ay pinagkakaitan. Ganito ang karanasan ng ilan sa mga kababayan nating may kapansanan sapagkat hamon pa rin sa mga differently abled person ang pagtanggap sa kanila ng lipunan.
Isa sa bukas palad na tumanggap at nagbigay oportunidad sa mga kababayan nating may kapansanan ang Embrace Cafe na itinataguyod ng Iglesia Ni Cristo sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Kilalanin natin ang ilan sa kanila. Special po ang araw na ito para sa mga kababayan po nating PWDs o yung mga person with disabilities dahil makatatanggap po sila ng tinatawag na Lingap care packages mula po sa Iglesia Ni Cristo. Isa po itong paraan para ipadama ng Iglesia Ni Cristo sa ating mga kababayan, sa ating kapwa, yung kanilang pagmamahal, pagkalinga at pagmamalasakit. At syempre po yung pagbibigay ng pag-asa sa mga tinatawag po persons with disabilities. Sa buong mundo, tinatayang 1.3 bilyong tao o 16% ng populasyon ang iniulat na nabubuhay ng may ilang uri ng disability. Sa Pilipinas, humigit kumulang 1.44 na milyon o katumbas ng 1.57% ng populasyon nito ang persons with disability. Isa sa mga pinag-uutos ng batas, ang pagbibigay ng pamahalaan ng vocational rehabilitation. Layunin ng ganitong hakbang na paunlarin ang kakayahan at potensyal para magkaroon sila ng pagkakataong makahanap ng trabaho o manatili sa kanilang trabaho. Ito po at itinatag ang Embrace Cafe na nagbibigay po ng oportunidad sa mga person with disabilities upang makapaghanap buhay. Magandang araw sa iyo at salamat at sinamahan mo kami. Tayo ay kakausapin natin siya sa tulong mo. So ano si Armandito? Waiter ba siya? Siya po ang coffee maker po dito sa Embrace Cafe. Barista. Bakit para sa'yo dito magtrabaho ka dito sa Embrace Cafe? Anong pakiramdam para sa iyo? Masaya siya kasi yung mga malulungkot napapangiti niya. Isa lamang si Nanay Meng sa maraming kababayan po natin, lalo na ang mga persons with disability, ang nabigyan ng lingap ng Iglesia Ni Cristo. Kasama niya ang kanyang panglimang anak na si Larry Boy, na may cerebral palsy, isang neurological disorder na permanenteng nakaapekto sa paggalaw, balanse at postura ng isang tao. Ano yung naranasan mo mula kabataan ba niya? Ano yung mga sintomas na? Basta nung maliit pa po siya kasi pinanganak ko siya na parang walang buhay. Pero tumitibok ang puso niya. Ikaw ba nakakapagtrabaho ka pa o talagang merong kailangan nakatutok sa kanya? Kasi nung maliit pa siya, talagang hindi ako makapagtrabaho kasi kailangan ko siyang bantayan kasi masyado siyang maano sa mga bata. Mapanakit talaga siya. O nga ngayon, mahirap ang buhay. Pero kailangan mong makipaglaban habang nabubuhay ka pa. Sa atas ng Executive Minister ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ipinaabot ng mga kaanib sa iglesia ang tulong. Isang karangalan po para sa akin na sa unang pagkakataon ay mapabilang ako sa ganitong aktibidad ng Iglesia Ni Cristo. Yung matulungan natin ang mga kababayan nating, lalo na po sa mga magulang na patuloy na nakikipaglaban para maitaguyod ang kanilang mga anak na may disability. Malaking bagay po ito sa kanila. Nagpapasalamat po ako kay kapatid na Eduardo V. Manalo sa tiwalang ibinigay po ninyo sa akin sa isang pambihirang pagkakataon na ito. Sana po marami po kayong matulungang tao at mga komunidad. Happy birthday po. Muli, ang aking taus-pusong pasasalamat.
Maraming salamat po for joining us. Ako po si Ali Soto para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage. Siksika ng mga Persons Deprived of Liberty o PDL dyan ho sa New Bilibid Prisons na nasa Muntinlupa City. Marami sa mga inmates, mistulang kinalimutan na rin sila ng mga kaanak. Pero hindi sila kinalimutan ng Iglesia Ni Cristo. Bukod sa care packages, nagkaloob din ang Iglesia ng free medical and dental services. Binigyan din sila ng free legal assistance para alamin ang estado ng kanilang mga kaso. Sinubaybayan ito ni Mar Gabriel. Sa apat na sulok ng maximum compound ng New Bilibid Prison, ginugol ni Mang Nestor, di niya tunay na pangalan, ang kalahati ng kanyang buhay. Matinding lungkot at pangungulila sa pamilya ang sumubok sa kanyang katatagan. Bat-bat po ako ng kalungkutan nung una. Unang-una, nawalay po ako sa mamahal ko sa buhay. Talagang puro isip po ako ng isip. Ang lagi pong naiisip kung paano na po kumakain ng mga anak ko. Pero dahil sa tulong at suporta ng kanyang pamilya, hindi raw siya nawala ng pag-asa na balang araw ay makakabalik din sa laya. 25 taon ko na pong pinagdusahan ng nagawa kong kasalanan. At inaamin ko naman po yun, yung aking kasalanang nagawa. Sana po, sapat na po sana yun para yung nalalabi ko pong lakas, may gugol ko naman po sa aking mga anak. Ang kwento ni Mang Nestor, gaya rin ng karanasan ng maraming person deprived of liberty. Ang ilan sa kanila, tila kinalimutan na rin ang kanilang pamilya. Ayon kay Kuya Bong, na dating commander ng isang pangkat sa Bilibid, marami sa mga kasama nilang PDL ang kwalipikado ng makalaya, pero wala silang kakayahan na kumonsulta sa abogado. Karamihan po sa mga nakakulong dito ay totoong overstaying na. Meron ho rito ay nangungulungan na ng more than 30 years, hindi pa makalaya. Ang kanilang hiling, tinugunan ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo. Kasama ang mga abogado at medical team, nagtungo kami sa Bilibid para sa lingap sa mamamayan. So sa ngayon nandito tayo sa loob ng maximum compound at papunta tayo doon sa kapilya ng Iglesia Ni Cristo kung saan naman isasagawa yung medical at dental mission. Magsasagawa rin sila ng legal consultation ngayong araw. Ayon kay Attorney Roderick Manzano, higit sa kalahati ng nagpakonsulta sa kanila ay nagtatanong ukol sa binuno nilang sentensya. Mabigat talaga nung binabanggit na po nila sa amin yung kanilang suliranin. Pero nung binanggit po namin sa kanila na gagawin po namin ang lahat na aming makakaya at pag-aaralan po namin ang kanilang kaso ay nabibigyan po sila ng pag-asa. Awa naman ng Diyos na tuloy ngayon. Di nagkaroon ng linaw lahat. Tiniyak naman ng legal team na magiging regular ang pagbisita nila sa Bilibid para matutukan ang kaso ng bawat PDL. Ang handa nang magbago. Dito, matanda na pa ako eh. Gusto ko maiwanan ko sa mga anak ko yung magandang plataforma sa buhay. Daan-daang PDL din ang nakinabang at nabigyan ng libreng serbisyo sa isinagawang dental at medical mission. Happy birthday po kay Eduardo. Maraming salamat sa ibinigay mong tulong sa amin lahat. Kahit nasa ganito po kaming kalagayan, hindi niya po kami nakakalimutan. Sana po, bigyan pa po siya ng mahabang buhay. Ako si Mar Gabriel para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage. Edukasyon ang isa sa advokasiyang sinusuportahan ng Iglesia Ni Cristo. Pero dahil sa taas ng mga bilihin, ang ilang mga magulang kinakapos na para tustusan ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Sa serye ng Lingap sa Mamamayan, kinalinga rin ng Iglesia Ni Cristo ang mga mag-aaral at kanilang mga guro. Sinaksihan yan ni Pia Guanyo Mago. Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin,
lalong naging mahirap sa ating mga kababayan na pagkasyahin ang kanilang kinikita para mabili ang mga pangangailangan ng kanilang pamilya. Isa sa iniisip ng mga magulang na kagaya ko ay syempre pambaon at pagkain ng mga anak bago pumasok sa school. Kaya narito po tayo ngayon sa New Era Elementary School para magbigay ng lingap sa mga estudyante maging sa mga teachers at staff ng school. At kasama po natin ngayon ang principal ng school na ito na si Principal Chelma Cabatic. Magandang umaga po. Magandang umaga po, Miss Pia. Salamat po, Principal. At pinayagan nyo kaming gawin ng paglingap sa mga estudyante, teachers at staff dito po. Ganong kahalaga po ba na mabigyan ng lingap ang ating mga estudyante, teachers at staff dito, Principal? Majority po sa ating mga estudyante ay nangangailangan, lalo na po ngayon na napakamahal na po ng mga bilihin. Kaya kami po ay nagpapasalamat at napakaswerte ng New Era Elementary School na naging bahagi sa programang Lingap sa Mamamayan ng Iglesia Ni Cristo. Good morning! Wow! Wow! Bakit kayo naka-costume ngayong umaga? Anong meron? Ha? Gusto namin? Oo nga naman. United Nations! Ang paglingap ng Iglesia ni Cristo walang pinipiling estado o relihiyon. Para sa estudyanteng si Franzen May Villejo, malaking bagay ang makatanggap ng lingap. Dahil sa lingap na ito, siguradong may makakain ang kanyang pamilya. Mama po, titinda sa pagita, tsaka si Papa po, traction. Construction worker. Meron ka ba mga kapatid? Apo. Ilan? 2 po. Ito bigay sa'yo, lingap, care package. Paano sa tingin mo makakatulong ito sa pamilya niyo, Francis? Para makakain po kami. Salamat po. Ang paglingap ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo ay pagpapakita ng kanilang pagmamahal sa ating mga kababayan. Lalo na sa panahon ngayon na marami ang nagugutom at napakatindi ng kahirapan. Narito ang lingap sa mamamayan na handang magbigay ng agarang tulong at paglingap. Ka Eduardo V. Manalo, happy birthday po! Maraming salamat po! Isa sa katangiang ipinagmamalaki ng mga Pilipino ang pagmamahal at pagkalinga sa mga nakatatanda. Sa Pilipinas, umaabot na ho sa 3,275,915 ang rehistradong senior citizen batay sa tala ng National Commission of Senior Citizens. Ang sektor ng mga nakatatanda ang isa sa mga hindi nakakalimutang kalingain sa mga inilulunsad na lingap sa mamamayan ng Iglesia ni Cristo. Ayun! Tara na! Yes! Handa na ako! Naku, para sa isang nakakatuwang misyon. Rinig ko na ito no? Itong ganitong ginagawa ng Iglesia ni Cristo. So, first time ko, napupunta ngayon sa Mandaluyong City para personal na ma-witness ang lingap sa mamamayan. Halika na! Halika tayo, puntahan na natin yun. Naghihintay na sila roon. Halika, halika! Ayun na! Ang dami na nasilip ko na, Ang daming tao! Dito na tayo! Ito ang... So, nandito tayo ngayon sa Barangay Mauway Executive Sports Complex na kung saan dito po magaganap yung lingap ng mamamayan. Ayun na nga! Nag-umpisa na po ang ating medical and dental mission ng magandang para po sa ating mga lolo at lola. Malaking tulong
lolo't lola nitong Lingap sa Mamamayan o Care for Humanity. Real talk tayo, hindi ba? Ang gamot po ngayon, mahal, no? Consultation, magbabayad din po kayo. Ano po, no? Aba, ang ginawa po nitong Lingap sa Mamamayan ay dinala po nila, no? Yung ating mga doktor, mga dentist, sa ating mga lolo't lola para matulungan po sila. Ito po, metformin para sa blood sugar, ito amlodipine para sa high blood ko, at saka ito po para sa uric acid po. Malaking tulong po ito kasi 45 pesos bawat ano nito eh. Marami ito. Happy ako dun sa doktora kasi binigyan niya ako ng gamot. Napakabuti po, napakagaling at maraming natutulungan na tao. Ay, napakalaking tulong po, sir, lalo na po sa amlodipine. Baka 2 buwan po namin itong gagamitin. Sa Iglesia, sa pamumuno ni Kapatid Edward B. Manalo. So thank you so much sa inyong programa na inilungsa dito sa Barangay Maoway. I hope na marami pa kayong matutulungan na mga katulad ng mga barangay na nangailangan ng inyong tulong para sa mga mahihirap. Actually, nung sinabi sa akin na ang pupuntahan natin ay mga lolo't lola na inorganisa ng Lingap sa Mamamayan. Sa totoo lang, para sa akin, pagpapala yun eh. Isang karangalan po sa akin at hala! Bigla ka naiyak. Isang karangalan po sa akin na kasi kanina nung binigyan nila ako ng pagkakataon na pumunta sa stage at makita ko yung mga nakangiting mukha ng mga lolo't lola, alam ko na yung ginagawa po ng Lingap sa Mamamayan. Napakalaki ang impact po doon sa mga lolo't lola, no? Na alam natin naman ngayon na ang hirap-hirap ng buhay, pagdating sa gastusin, parang usually kasi ayaw ng mga lolo't lola na maging pasanin ba sila ng pamilya, maging burden. Kaya kadalasan, pag may sakit sila, hindi nila iniinda, hindi nila sinasabi kasi lalo na kung wala namang enough resources yung pamilya, alam nilang magiging pabigat sila sa kanilang pamilya. Ayun ang unang-unang ayaw nila eh. So yung matulungan ang mga lolo't lola ng medical and dental mission na ito ng Lingap sa Mamamayan, sigurado ako ang saya ng pakiramdam nila. Eduardo Manalo! Ipinapanalangin ko na lalo pa abusan kayo ng pagpapala ng Panginoon na umaba pa ang inyong buhay, gumanda pa ang inyong kalusugan, at alam ko na nasa puso nyo na yung ganitong klase ng mission, no? Yung Lingap sa Mamamayan. Sobra po ako nagpapasalamat. Maraming salamat po at binigyan nyo po ako ng chance na maging parte po ng isang mission na ako po'y makasama sa araw na ito ng mga lolo't lola. Happy birthday po sa inyo. Marami pa po sanang birthday ang ibigay po sa inyo ng Panginoon. Ka Eduardo Manalo! Saludo po ako sa inyo. Ang hirap kapag hindi mo masabi ang nararamdaman mo. Ang hirap kapag hindi mo masabi na malungkot ka. Ang hirap kapag hindi mo masabi na masaya ka. Buti na lang ngayon, nasasabi ko na lahat.
Salamat Embrace Cafe. Sa amin pong tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo. Kasama po kami ng buong iglesia na nagpupuri at nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa pagsapit po ng inyong kaarawan. Kaya kami po sa Iglesia Ni Cristo Museum ay bumabati po sa inyo ng maligayang kaarawan po. Mahal na mahal po namin kayo. Sa lahat ng mga inilulunsad na aktibidad ng Iglesia Ni Cristo, gaya ng lingap sa mamamayan, katuwang ang mga kaanib nito na nagbobolontaryo para maipagtagumpay ang aktibidad na ito. Kabilang dito ang mga medical teams na katuwang sa mga free medical and dental services. Social-civic group gaya ng Scan International na tumutulong sa pangangalaga ng seguridad at kaayusan. At mga kaanib sa iglesia na umaayuda sa pagsasaayos sa mga care packages. Bakit nga ba nila ginagawa ito? Inalam yan ng ating kasamang si Pia Guanyo Mago. Dahil sa geographical context ng Pilipinas, tinatayang nasa 20 tropical cyclones ang dumadaan sa bansa kada taon. Ayon sa Pag-asa, ang State Weather Bureau. Sa mga ganitong nakakapanlumong sitwasyon, paglingap at tulong ang kailangan ng tao. Isa sa mga laging nangunguna at agarang naghahatid ng tulong ay ang Lingap sa Mamamayan o Care for Humanity ng Felix Y. Manalo Foundation. Aalamin natin ngayon, paano nga ba inihahanda ng mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo o ng mga volunteers ang mga tulong na ibinibigay nila sa tuwing nagsasagawa sila ng Lingap sa Mamamayan. Narito kami ngayon sa isang warehouse sa Tandang Sora, Quezon City kung saan inihahanda ang mga care packages na ipinamimigay nila. Tay, anong oras kayo nagsimula mag-pack ng mga Lingap care packages? Mga alas 6 naghanda na kami. 6 o'clock, nandito na kayo. Opo. Nilalagay natin sa isang care package. Ito, nakikita natin, Ito. meron tayong 5 kilong bigas po ba ito? 5 kilong bigas, nakapid, sardinas. Ibubuhol na po natin yan. Ready for delivery. Opo. At saka, balita ko po, yung bigas po natin ang gagaling din sa mga local nating magsasaka. Opo. Very good. So, at least natutulungan din natin yung mga Pilipinong magsasaka, hindi po ba? Opo. Tais, ano po yung masasabi natin hindi nyo makakalimutang karanasan? Naglilingap kami yun sa Daor, New Baisia. Bakit po hindi nyo makalimutan yun? Eh maraming ganito yung mga goodie bags na ginagawa namin. Halos di kami natutulog eh. Ito po ay tawag ng tungkulin. Ginagawa po namin lahat. Kahit na minsan pagod kami, walang tulog, para maipadala namin ang mga pangangailangan ng bawat isa. Ito pong truck na ito, Tay, na may lula na 5,000 Lingap care packages. Saan po ito pupunta? Papunta po ito ng Pampanga kasi magkakaroon po tayo ng lingap sa mamamayan. Kapatid sa Iglesia Ni Cristo na buong pusong nagboboluntaryo, tumutulong at nagbibigay ng kanilang serbisyo para maging matagumpay ang bawat paglingap sa mga nangangailangan ay walang katumbas na kaligayahan. Hanga po ako sa inyo. Mula rito sa Tandang Sora, Quezon City, ako po si Pia Guanyo Mago para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.
Dominican Republic is known for its beaches and beautiful cities, but little known to the tourists who visit the country is the other side of a society which lives in poverty. Data from the World Bank states that by 2023, the Dominican Republic's economy will slow from 4.9% in 2022 to 3.1%. Hundreds of its people receive genuine care with the Iglesia Ni Cristo's conduct of Care for Humanity through the Felix Y. Manalo Foundation. Monetary donations are also given to institutions like the Cancer Care Research and the country's first responders. Let's hear more from Michael Robinson. I'm here in El Pueblo, one of the many towns that add to the great and rich history of Puerto Plata. And just as it serves as a tourist attraction defining the Dominican Republic, there's a harsh contrast that many people don't see regarding the lives of people here in Puerto Plata. Impact of poverty. It's a paradox that often goes unnoticed by visitors who come to revel in the beauty of Puerto Plata. To notice this, the very poor living conditions not seen but felt by people living also in Puerto Plata, like Aldonza. Por ejemplo, en mi caso, vivimos 5 en una casa. No es amplio, pero humildemente vivimos. Mi comunidad es de muy bajos recursos. Tú ves personas que solamente un alimento al día. Even the lack of jobs has many residents compelled to scavenge the streets for sustenance, while others resort to selling their discoveries in a bid to secure even the most basic necessities for the day. Difícil, muy difícil porque hay muchas personas que no trabajan, que no hay trabajo. Yo, por ejemplo, soy madre soltera, no dependo de buscar una fruta. And as vulnerable as families are here, reaching more than 40% living in these conditions, news of timely help came to residents like Aldonza, eager for any kind of outreach they could find. Al evento nuestro de preocupación por la comunidad. Drawing hundreds into the Farmacia Popular Stadium in Puerto Plata, the Care for Humanity project prepared hundreds of care packages packed with food and daily essentials and lessening the burden of vulnerable families. With residents from various community groups in Puerto Plata, many were amazed at the outreach that arrived for vulnerable families. Me alegré mucho, sentí mi corazón rebosaba de alegría porque iba a poder conseguir una ayuda. Care packages filled with rice, canned goods, cooking oil, and noodles, among other food items commonly used in Puerto Plata. El Señor dijo, ama al prójimo como a ti mismo. Y ustedes están cumpliendo con esa labor, están amando al prójimo como a ustedes mismos. Gracias, que Dios me lo bendiga. This love, reaching out to hundreds of people, comes from Church of Christ members like Rose, a pioneering member here in Puerto Plata. I invited po at least maybe 350 people po at sa iba't ibang pueblos. And they're very happy na dumalo po sa aktibidad na ito. Led by Brother Gary Garcia, supervising minister of the Ecclesiastical District of the Caribbean, outreach was also extended through monetary donations given to organizations like Cancer Care and Research and first responders of Puerto Plata. Lo vamos a invertir para seguir salvando vida. Gracias, que Dios le bendiga. Mucha gente pobre. Y eso es importante. La comida es muy importante. Magnífico, porque lo van a utilizar. Muy bueno por parte de ustedes traer esos proyectos para acá, para Puerto Plata, porque se ve que ustedes quieren que la humanidad tenga algo, alimento para su familia. A joyful impact as well for Aldonza as she now sees the FYM Foundation outreach, helping families in her community. Me pareció muy bien porque hay mucho testimonio a favor de la Iglesia de Jesucristo. Gracias a la Iglesia de Cristo. Muchas gracias.
And this initiative of outreach here in Puerto Plata has changed countless lives as a big reminder to residents here in Dominican Republic that the Church of Christ, in partnership with the Felix Y. Manalo Foundation, will continue to help those in need. Puerto Plata, Dominican Republic, Michael Robinson, reporting for the Lingap sa Mamamayan, Care for Humanity special coverage. Filipino workers in Vietnam were not spared from the problems caused by the COVID-19 pandemic. Some companies have not been able to recover, resulting in the job loss or in some cases, underemployment. The Iglesia Ni Cristo offered them care and support through the program Care for Humanity. Let's watch this. At the height of the pandemic, COVID-19 severely impacted Vietnam's labor market, with millions of workers either displaced, given reduced working hours and income, or were underemployed, forcing millions to work in low-paying or low-skilled jobs. In Vietnam, many people, including overseas Filipino workers, were affected. Many lost their jobs as a result of the closure of companies. The Church of Christ, on the other hand, through the various ecclesiastical districts around the globe, sent aid to those in need, devastated by the negative impacts of COVID-19, which included overseas Filipino workers from all around the world. Today, a Care for Humanity event is being conducted by the Church of Christ as a tribute to OFWs in Vietnam in partnership with the Felix Y. Manalo Foundation. At the time na nagkaroon ng pandemic dito sa Vietnam, sobrang hirap po sa akin kasi nawalan po akong trabaho. And then that time, very stressful ako kasi gawa ng walang pasok. Yung iniisip mo yung wala kang pambayad sa bahay kasi nagre-renta nga lang po. Tapos ako kasi single parent, so kailangan ko yung kids ko papadala ng pera. So nang time na yun, yung walang-wala ako, parang hindi ko alam kung anong gagawin ko. But somehow, may mga kaibigan ako like the INC friends na every time they check on me kung kamusta ako. Every time na may lingap, they reach out me just to give me something to, to put on my table. Like this Care for Humanity now, it can help me a lot. It's because ngayon, hindi pa rin ako nakakabangon actually. Magandang pagkakataon ito para mabago rin yung takbo ng pang-araw-araw namin kasi una malayo kami sa pamilya, konti lang kami sa lugar namin, bihira kaming makakita ng mga kababayan. Tapos yung mga ganitong event na nakakatulong sa mga kagaya kong OFW, napakalaking tulong. Naabutan natin ang mga kababayan natin ng mga care packages, na-entertain natin sila sa pamamagitan ng pagtatanghal na inihanda ng kapisan ng pangsambahayan. At bago matapos ang nasabing aktibidad, nagkaroon din tayo ng pagkakataon na sila'y makasama natin sa isang salo-salo. Sa FYM Foundation po, marami pong salamat kasi binibigyan niyo po ng halaga, lalo na po ang mga OFW na nagsasakripisyo po para sa pamilya po nila. Salamat po sa tulong po ninyo. O Vietnam, Toi Tân La, Catherine Pascual for the Worldwide Lingap sa Mamamayan special coverage. Maging sa bansang Japan ay isinasagawa ng Iglesia Ni Cristo ang Lingap sa Mamamayan. Dinaluhan din ang nasabing aktibidad ng mga OFWs sa Gifu, Japan. Panoorin po natin ito. 日出る国、美味しい食べ物、美しい桜、先端技術など、日本が誇る国はほんの一例です。しかし、日本についてはあまり知られていないかもしれませんが、労働者の大部分が仕事熱心であるとみなされる過密な労働スケジュールも知られています。日本は簡単にパンデミックに直面したと多くの人が思っているかもしれませんが、パンデミックのせいで職を失った人や仕事を休まなければならなかった人もいます。そして仕事を休まなければならなかった労働者の一人が研修生や実習生の方々です。
Napakahirap, hindi lang po medyo. Talagang mahirap po kasi syempre walang-wala ka, mag-uumpisa ka sa umpisa, lahat. Kung anong dapat mong kailangan, tipid, lahat. Yun, nandun talaga. What started with small talks and simple greetings bloomed into a beautiful friendship. And when Sister Divina Uno heard that a Care for Humanity event in the ecclesiastical district of Nagoya, Japan will be held, she didn't think twice about inviting her dear friend Angeli. Napakalaking tulong po, kagaya ngayon. Siyempre, marami tayong nararanasan na hirap, ganyan, gipit, mga pag-a-adjust dahil sa pandemic, yung nawalan ka ng trabaho, ganyan. Kahit ganyan man siya na bagay, napakalaking bagay po para sa amin na nangangailangan. The Care for Humanity project was held in the local congregation of Gifu West, situated in Minokamo City. This was officiated by Brother Manny S. Benedicto, District Supervising Minister. Nagpapasalamat ako isa na dahil hindi lang ako dahil nakatanggap ng tulong, kumbaga nakapunta ako sa bahay-sambahan ng Panginoon. Naramdaman ko yung presensya niya, hindi lang din yon. Pagkatapos na-receive ko yung blessing niya bilang isang tao, may na-receive din akong isang material or pagkain na malaking tulong para sa akin. 多忙なスケジュールにもかかわらず、名古屋地区の兄弟たちは同胞の福利を大いに気遣いながら、この集中的な人道支援活動に絶え間なく参加し、地元の岐阜西部で困っている人々に救援物資やケアパッケージなどを配りました。なぜならそのような行いをすることで神から与えられた義務を果たすことができると信じているからです。 Maraming Pilipino ang nagsakripisyong iwan ng pamilya sa Pilipinas para maghanap ng oportunidad sa ibang bansa. Pero kahit nagkaroon na ng pagkakataong makarating sa abroad, marami pa rin sa kanila ang hindi pinalad sa magandang trabaho. Sa Thailand, nagsagawa ng Care for Humanity ang Iglesia Ni Cristo para sa mga migrant workers. Kabilang sa nakinabang sa aktibidad ang kindergarten teacher na si Rosemary Tambiao at ang kanyang kabiyak. Ang ating Thai correspondent na si Rawirat Montilla sa report. Dito po sa Thailand, ang naging trabaho ko ay teacher. Sa kasalukuyan, ang tinuturuan ko po ay kinder. นางโรสแมรี่ตัมเบียววัย 42 ปี ชาวเมืองตุกิการาวเมืองคากยันตัดสินใจย้ายไปต่างประเทศเพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับครอบครัวและอนาคตของลูกๆทั้ง 3 คนของเธอ Kolehiyo na po ang panganay ko. Kaya naman po, yun po yung lalong nagbigay sa akin ng nakapag-decide ako na makapunta rito alang-alang sa kanila para po maitaguyod, lalo na po ang pag-aaral nila. Ang naging trabaho ko dito ay nagpa-part-time para makatulong din ako sa asawa ko. และนี่คือสิ่งที่นายและนางตัมเบียวต้องเผชิญในแต่ละวัน อาการคิดถึงบ้านและทำให้รายได้ไม่เพียงพอเนื่องจากโอกาสในการทำงานที่จำกัดของนายตัมเบียว Dito po sa Thailand, hindi madali ang buhay kasi marami kang pagdadaanan, mga pagsubok, yung maging malayo sa mga anak. Magawa ka, ano ang pasok mo? Ang hirap kasi kung minsan tumatawag sila, sinasabi nila na may pangangailangan sila sa school, kailangan ang magulang. Pero ang mabuti, yung nag-struggle din sa pangangailangan pero at least nakaka-survive kami. สวัสดีค่ะ นอกจากคนไทยแล้วคริสตจักรของพระคริสต์และมูลนิธิเฟลิกซ์ไวมานาโลยังให้ความช่วยเหลือดูแลชาวฟิลิปปินส์ที่มาทำงานในประเทศไทยอีกด้วย สามีภรรยาคู่นี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่จะได้เข้าร่วมเป็นสักขีพยานและเข้าร่วมกิจกรรมนี้ Nandun po ako. Nakita kaping paano ang pagtulong. May binibigay silang care package. May mga ilang good na malaking bagay. Makakatulong po sa pang-araw-araw. Pero hindi lang po yung care packages ang tingnan ko na naipigay nila. Nanonood ako sa mga mga binabahagi nila. Napunat ako kasi hindi lang pala dito sa Thailand, sa Pilipinas, sa buong mundo. May mga ganito silang care for humanity na nakakagulat at nakakahanga dahil marami silang tinutulungan, marami silang
na nabibigyan ng mga mamamayan na mas nangangailangan ng tulong. Demonstrate the supreme love. เราทุกคนล้วนได้พบประสบปัญหาและความท้าทายต่างๆ แต่คำสอนของพระเจ้านั้นได้ให้ความหวังและความมั่นใจแก่เราเสมอในการต่อสู้ศึกของตัวเราเอง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมนายและนางตามเบียวจึงให้ความสำคัญกับความจริงที่ได้ถูกเผยแผ่มากกว่าแค่สิ่งของที่พวกเขาได้รับเกี่ยวกับความรอดของพระเจ้า Mga ako na nakita ko po mismo at narinig ko sa mga bagay na kung ano yung pwede nilang maitulong spiritually at saka yung mga advices nila. Kaya sabi ko nga po sana magtuloy-tuloy yung pagdalo namin sa mga ganitong Care for Humanity kasi nakakatulong po siya hindi lang physically at mentally na nakatulong po sa akin na mas lalo po akong pinatatag na dahil po sa ganitong pagkakataon may mga tao po na nandyan na handang tumulong na magbibigay lakas sa iyo para magpatuloy kung saan man kami panig ng mundo lalo na malayo po kami sa pamilya. จากประเทศไทยระวีรัตน์หอมยามเย็นมนติเลียรายงานข่าวพิเศษ Worldwide Care for Humanity Canada is home to thousands of immigrants. Aside from the language barrier, others experience difficulty with migrant integration. The Care for Humanity program of the Iglesia Ni Cristo offer them help by providing these immigrants with food packages and other needs. I came in June 12th. I entered Canada. I don't know anybody. I'm still in search of work. Beverlyn is one of many immigrants who are striving to build a new life in a foreign country, but barriers like language have become an obstacle for settling in her new home. Because everywhere I apply, they will ask me that I can't speak French. I can't speak French. It's very difficult because of no work. So Quebec, Canada is home to 500,000 non-permanent residents like Beverlyn who struggle to adapt to the French language barrier and other challenges of immigrant integration. The way of doing things on this side, the way of doing things in Africa is different. It's somehow difficult. But time came where an event she attended would help her begin to settle in her new surroundings in Quebec. Make me feel lively. I'm so happy today to see people taking things and carrying it. The Care for Humanity project, aimed at providing for those in need, has come to help immigrants throughout Montreal, Quebec. In partnership with the Church of Christ, the Felix Y. Manalo Foundation brought immediate assistance here at the Olympia Reception Halls located in Montreal's West Island. Beverlyn, among many others, were impacted by the timely help. It will help me a lot because some of the things in the bag I don't have it, or I know. It will help me a lot, and my friend that is in the house with me. Distributed were hundreds of care packages from the Felix Y. Manalo Foundation, containing noodles, soups, and hygiene products like shampoo, toothpaste, and others. Impacting people even like Gabriel, originally from Ghana, now here in Canada for only 3 weeks, and for the first time experiencing outreach of the Church of Christ for those in need. Have you lived to any place before? Well, this is my first time coming here to see all this. I'm going to use it for myself. Even I'm going to share to my brothers who don't have food. I'm going to share it to them. I'm very grateful because Church of Christ, they take care about everybody. Church of Christ is a very, very good church all over the world. Not only we were able to share material blessings to our fellow, but also we were able to introduce to them our faith as members of the Church of Christ. It is because of our love to our fellow men, and most of all, love to our Almighty. We're going home with a
gift. It's not only a physical gift, but it's also a spiritual gift. And I want to say thank you. I'm excited to be here. The people of this organization, I want to tell them a very big thank you for what they did, and let God continue to guide them to do more for the needed people. Thank you. I want to say a very big thank you to you for doing this wonderful things in our life. Let God continue to bless you. Thank you again. Laura Ibanez, Montreal, Quebec, Canada. Worldwide Lingap sa Mamamayan special coverage. Hindi lang sa kabuhayan, kundi maging sa kapayapaan ay may hinaharap na hamon ng bansa. At yan ang magiting na hinaharap ng mga sundalo ng ating bansa. Sa pagkakataong ito, ay ilang miyembro ng Armed Forces of the Philippines o AFP na nagpapagamot ang nilingap ng Iglesia ni Cristo. Primero ng buwan ng Hulyo, taong 2000, nang sumiklab ang gyera sa pagitan ng sandatang lakas ng bansa laban sa ilang rebeldeng grupo na nasa probinsya ng Maguindanao. Ito'y para mabawi ng pamalaan ng may 50 kampo sa Mindanao. Halos ganito rin ang ugat ng Zamboanga Siege noong September 9, 2013. Nang tangkain ng mga rebelde, nasakupin ng mga lugar sa baybayin ng Zamboanga City. Ngunit ang pinakagumimbal sa ating mga Pilipino ay ang nangyaring digmaan sa pagitan ng gobyerno at ng Mauti Terrorist Group sa Marawi, Lano del Sur. Pero ang lahat ng gyera na pagtagumpayan ng gobyerno dahil sa tapang, dedikasyon at pagmamahal ng ating mga sundalo. Ilan sa kanilang mandato ang mapanatili ang kasarinlan ng bansa, ipagtanggol ang teritoryo ng Republika ng Pilipinas, laban sa lahat ng kaaway, mapadayuhan man o lokal para matiyak po ang kapayapaan. Ngunit sa kasagsagan ng kanilang pagdepensa sa ating pong kapayapaan, marami sa kanila buhay ang naging kapalit. At sa pagkakataong ito, sila naman ang ating pong lilingapin. Sila mga sundalo ng bansa, kawal at dangal ng ating bayan. Pero bago itinakdang linga para sa mga sugatang sundalo, minabuti kong personal na tumulong para magbalot ng goodwill bags na ihahatid namin sa V. Luna General Hospital sa Quezon City. Madaling araw na nang matapos ang aming paghahanda. Ito na rin ay itinakdang araw ng ating paglingap sa mga natatangi nating sundalo. Mapalad po tayo dahil po makikilala ho natin at mamimit natin ang ating po mga sundalo. Pero sila po ay nagpapagaling ngayon at atin po silang bibisitahin. Mapalad po tayo. Sila po mga heroes, ha? Halika na. Si Private First Class Ogie Mangko ay maaga nang natapos ang kanyang pakipaglaban dahil sa tindi ng tama ng bala sa kanyang paa. Naturog ang kanyang buto. Ito na rin ang huli niyang destino. Nakikita namin sir yung kulang-kulang bala sir. Yung kulay pula ba kasi ng bala sir. Tapos yun sir, nagputokan na kami sir. Hanggang sa nagbuling pa sila sir eh. Pagbuling pa rin na sir, natamaan ako sir. Baka doon muna ako sa bahay sir. Magpagaling sir kasama ko yung pamilya ko sir, mga kapatid ko. Pagsabog naman ng itinanim na landmine ng ilang terorista sa Mindanao ang dahilan ng pagkakaputol ng paa ni Corporal Danilo Lagitan. Tumawag ng chopper, dinala ko sa Zamboanga doon na pinutol sa Zamboanga. Paano kaya yung pamilya ko ganun na ganito na ko? Ang kanilang kwento ay iilan lamang sa maraming istorya ng kabayanihan na hindi pa naririnig ng marami sa atin. Kaya't masaya sila na sa araw na ito, kasabay ng pagdiriwang ng kaarawan ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo na si kapatid na Eduardo V. Manalo,
ay kabilang sila sa mga naalala ng pamamahala para maging bahagi ng ating worldwide lingap sa mamamayan. Bagamat sa ganitong sitwasyon ko sila nakasama, kitang-kita ko naman sa kanilang saya at kagalakan sa biyaya at lingap na kanilang natanggap. Pasalamat sa pobo ng Iglesia Ni Cristo po. Maraming salamat po. Sana po ay marami pa pong matulungan ay yung Iglesia Ni Cristo po. Maraming salamat po. Ako po nagpapasalamat sa pamunuan ng Iglesia Ni Cristo sa lingap. Malaking tulong ito sa amin na nandito sa amin ngayon ng Iglesia Ni Cristo. Ako si Alex Santos para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage. Mula po sa Viluna Medical Center, kaming lahat ay bumabati sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo na si kapatid na Eduardo V. Manalo ng Happy Birthday! Hindi lang pansamantalang pangangailangan, kundi kabuhayan ang ipinagkakaloob ng Iglesia Ni Cristo. Ito po ang oportunidad na aking nasaksihan na ibinigay ng Iglesia Ni Cristo sa komunidad na binubuo ng mga manggagawa sa Ciudad de Victoria, na siya namang tahanan ng Philippine Arena. Ito ang Ciudad de Victoria, tahanan ng Philippine Arena. Saksi sa malalaking events, mapalarangan ng sports at entertainment. Naging paboritong tanghalan din ito ng mga big artists, katulad na lang nila Katy Perry, Harry Styles at Bruno Mars. Naging bahagi rin po ang Philippine Arena at Ciudad de Victoria sa mga makabuluhang gawain, tulad na lang po ng nangyaring pandemya. Naging tahanan ito sa mga pasyenteng tinamaan ng COVID-19. Nang ipagamit ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ang lugar bilang isang mega quarantine facility sa ating pamahalaan. Pero hindi lang dyan. Saksi rin ng Philippine Arena at Ciudad de Victoria sa mga malalaking gawain ng Iglesia Ni Cristo. Kabilang na ang malalaking lingap sa mamamayan. Paglingap na nagpapatuloy hanggang ngayon. Kamakailan ay muling nagsagawa ng lingap sa mamamayan ang Iglesia Ni Cristo sa mga manggagawa po na naninirahan dito sa Ciudad de Victoria. At sa likod ng malalaking aktibidad sa lugar, katuwang ang isang komunidad na nasa loob mismo ng Ciudad de Victoria. Sila ang mga manggagawang nagsasaayos sa lugar para mapanatili ang kaayusan at kagandahan nito. Sa panahon ng pandemya, ilan sa kanila ay nabigyan ng kabuhayan. Noong kasagsagan ng pandemya ng COVID-19, marami ang nawalan ng hanap buhay. Maraming mga kumpanya at mga establishmento ang nagsara. Ngunit tiniyak ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo na hindi mawawala ng ikabubuhay ang mga manggagawa at naglilingkod sa Ciudad de Victoria at Philippine Arena. Ilan lamang sa kanila ay sina Rostico Linga na naglilingkod mula noong 2017 bilang isang electrical maintenance. 6 na taon namang naglilingkod bilang isang construction worker sa Ciudad de Victoria si Miguelito Estor na tubong Tacloban, Leyte. At nang tumama ang pandemya ng COVID-19 sa bansa, hindi maiaalis sa kagaya ni Kuya Rustico ang matakot para sa kanyang kalusugan at ng kanyang pamilya, maging ang para na rin sa kanilang ikabubuhay. Bilang tao po, talagang nakaramdam din tayo ng pagkabahala, lungkot, pero dahil po sa tulong, unang-una ng ating Panginoong Diyos at ng pamamahala, naibisan pong lahat yon, yung mga pangambang yon, sa kabila po ng talagang dinaranas ng buong mundo na pandemic. Ramdam na ramdam ng mga kawani ng Philippine Arena at Ciudad de Victoria ang paglingap ng kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo. Kahit po naka-lockdown po itong Philippine Arena, nandito pa rin po kami at binigyan kami ng hanap buhay. Sinuportahan po kami ng aming pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi lamang po kami, pati po yung pamilya namin na naiwan sa labas.
Nagkaroon nga ako ng sakit noon. Winarantin po ako pero hindi ako pinabayaan. Ang tulong po sa amin ay patuloy po na inaabot sa amin ng pamamahala. Nagpapasalamat talaga ako sa pamamahala sapagkat naging tuloy-tuloy po yung paglingap niya sa mga kawani dito sa Philippine Arena. Wala akong mapangsidlan ng katuwaan namin. Mula po sa siyudad de Victoria sa Bukawi, Bulacan, ako po ang kapatid na John Lucas para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage. And at this juncture, makakasama na po natin ang presidente ng Net25, si Ginoong Cesar Vallejos. Thank you, Ali. Net25 is honored to be part of this special coverage of the Worldwide Lingap sa Mamamayan. Bahagi ito ng aming pakikipagkaisa sa hangarin at advokasya ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, na matulungan ang mga nangangailangan, kaanib man sa iglesia o hindi, saan mang panig ng mundo sila naroroon. It is fitting to call it Care for Humanity or Lingap sa Mamamayan. Salamat po sa inspirasyon sa pagsapit ngayon ng kaarawan ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Mula sa Net25, happy birthday po! Ba? Nakuha nandito ako sa press kanina. Galing-galing mo naman, ha? Siya nga pala, mag-birthday ka na. Nga po eh. Surprise na! Nay, Tay, ang ganda. Thank you po. Napasaya niyo po ako ng sobra. Salamat po. Ngayon, kaya kong ibigay ang pangangailangan ng pamilya ko. Mula noon hanggang ngayon, patuloy ang pagkalinga ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo sa mga kababayan nating Muslim. At isa sa palagiang pinagdarausan po ng lingap sa mamamayan, ang Kulyat Muslim Center sa Quezon City. Sinamahan tayo riyan ni Senator Robin Padilla. Isa sa mga pinakamasarap na pakiramdam ang makita mong natulungan ang iyong kapwa. Lalo na't dahil sa isang kawang gawa na udyok ng pag-ibig ay maaaring mabago ang kanilang buhay para sa ikabubuti. Sa pagkakataong ito, muling lilingapin ng mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo ang mga kapatid kong Muslim dito sa Kulyat Muslim Community sa Quezon City. Kanina pa, umaga pa lang, sinimulan na nila yung medical. Ganito po kaayos talaga, may sistema. Katulad po ng mga ganito, meron po silang mga free check-up, mga gamot po. Natanggap ko po ngayon yung gamot na para sa anak ko, para sa sugat-sugat niya. Nagpapasalamat din po nga kami na mayroon pong libreng pagamutan dito, may libreng check-up. Kasi po, kung magkano po itong mabili sa labas, malaking na rin po ito sa amin, minus gastos di ba? Yung gamot na to, kung hindi kami nagpunta dito, hindi kami makabili na ito kasi nga mahal Mga gamot po para sa ubo at saka mga multivitamins. Siguro, sa ganitong kadami, siguro libo din siguro to. Talagang napakalaganap ang iba't ibang uri ng karamdaman. Mahirap po para sa marami ang makabili po ng gamot na magagamit nila para sa kanilang mga karamdaman. Kaya kasama po sa ginagawang paglingap ng Iglesia Ni Cristo
ay ang libreng mga paggagamot at serbisyong medikal sa mga kababayan po natin, maging dito po sa Muslim community. Assalamualaikum, brother. Waalaikumsalam. Brother, itong ginagawang paglingap dito ng mga kapatid nating Iglesia ni Cristo, gaano kadalas ito? Lagi ba ito? Opo, sa totoo lang po, sir, more than 30 years na ako dito nakatira. Every year po ginaganap ng kapatid natin Iglesia ni Cristo. Mahigit na 30 taon? Yes po, yes po. At taon-taon nito? Every year po. So nagbibigay po sila ng ayuda, medical mission, at saka ayuda sa mga kababayan natin, mga Muslimin dito. Noon, yung pag-umpisa dito, tuloy-tuloy na yung pagbigay niya ayuda. Tuloy-tuloy na yung pag-inibigay ng kakapatiran natin iglesia sa mga Muslim kumpaon. Bukod po sa serbisyong medikal, may mga care packages din silang inihanda. Ngunit, ang higit na lingap na kanilang dala ay ang pag-ibig na walang tinitingnang lahi, kulay, maging relihiyon. Ang lingap sa mamamayan ay malaking bagay upang masuri ang kanilang kalusugan. Ganon din po sa ipaaabot na care packages. Malaking tulong po yan kasi bakit? Yung dating bigas na binibili namin 30 plus, ngayon 50 plus na. So malaking tipid sa amin yun. Sobrang napakalaking tulong. Ang pagtulong ng kapatiran ng iglesia sa kapatiran mga Muslim ay walang kapantay. At ito po ay higit at lalo namin pinapasalamatan dahil nakita namin at naramdaman namin na ang iglesia ay mahal ang mga kapatirang Muslim. At ganun din naman po kami mga Muslim. Mahal namin ang mga kapatirang iglesia. Malaking pagpasalamat ng mga Muslim kumpaon sa Eduardo. Because ang isang makadiyos makatao, walang ibang dahilan kundi tumulong sa kapwa. Naawa siya, lalo na sa mga mamahirap. Papasalamat po kami sa taong-taong tulong po. Kay Eduardo Manalo, maraming salamat po. Happy birthday! Sa kabila ng mga kahirapan at suliranin sa mundong ating ginagalawan, muli na namang nanaig ang pag-ibig. Kapatid na Eduardo V. Manalo, maraming salamat po sa inyong pagtulong sa aking mga kapatid na Muslim at sa marami pang mga tao. Sa amin pong lahat, binabati po namin kayo ng maligayang kaarawan. Sa Molocabok Island, Negros Occidental, hindi lang pagkalinga sa kanilang pangangailangan ang naihatid ng Iglesia ni Cristo. Alamin po natin ang naging pagbabago sa kanilang mga buhay. Hindi ko po tinanggihan kasi alam ko naman na banal na salita yun ng Diyos na kailangan makinig ako. Kaya nakinig po ako noon. Pagkatapos ko pong napakinggan yung banal na salita, sabi ko sa sarili ko na iba ito. Pag-agi na ako, murag lamining ilang kwanda ng basa sa pamayag sa iglesia da. Di mati ko skills koral, gawas pa ko. Kung maggambal siya bala alin sa Bible, sabton man sa Bible. Pag kuan ako ka sa mayong pa man. Di balik-balik na ko. Sige na ko kuan. Primero gadwa-duwa pa ko. Dason sila ko galing kay sa palagi kong narinig sa sa doktrina, dito na ako nakakuan. Kami bisan gaulan kay para kwanjid. Kaya among kinaobligasyon na namon nga manimba na kami permi. Obligasyon na namon nga bilang iglesia. Mas maganda yung makarinig ka palagi ng salita ng Diyos. Yun po pinaka-importante na marinig mo yung banal na salita ng Diyos para magbago sa iyong buhay. Sa inom lang hinuon di po kumubiha og di magluhod oy. Mag-inom ko sige. Murag mag-inom lang ko tubig na lang.
Di na po kumunugal. Magkuha na lang sa panagat ba? Maghungod para ang pamilya may makaon yun. Hindi ako nagiinom. Sugal lang. Kasi siya hindi man siya marunong magsugal. Hindi na siya, inom lang siya. Pag dating ng inining iglesia, kuha na namon, maundang kagig. Basta mamatay na kami ng dalawa. Iglesia na, sinumpaan na. Oo, habang buhay na. Ako pangako ko lagi ako magsamba ko. Ano man ang kuwan sa amon sa iglesia, ano na bala ikutaron sa iglesia, mapresentar ako nga matabang ko. Kasi andito yung pagkakaisa, yung pagtutulungan ang bawat membro. Andito ko lang po nakita yung pagkakaisa, yung pagdisiplina. Yun po ang gusto kong mangyari sa buhay ko na masunod ko yung utos ng Diyos. Ang mga ministro ang katuwang ng pamamahala sa pagtuturo at pangangalaga sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Sa pagsapit ng dapit hapon ng kanilang buhay, hindi sila nalilimutan na kalingain ng pamamahala. The first time that I learned I'll be assigned to the United States, there was, of course, the fear of the unknown. Nagkaroon din ako ng pangamba sapagkat ang aking pupuntahan ay panibagong kultura. What I need to do is to follow and obey the church administration. And Brother Ranyo Manalo said, I have to go to America. I am Brother Isalino C. Santos, and I have been a minister for 64 years now. I am Brother Edgardo Manangkil, 49 years in the ministry with the help of God. I was the first resident minister of the local of Athens, Greece. Itong picture na ito ay nang isagawa ang unang bautismo sa Kailua Kona na ngayon isang kongregasyon na. The church administration continuously admonishes and strengthens us through the teachings of God written in the Holy Scriptures. Being a wife of a minister, we know that we always try to help, our husbands. After his death, there's a lot of things that I gotta take care of. The church administration really helped me. Ang kanilang paglingap, pagtulong, pagmamalasakit. Pagka mayroong masasabing suliranin, ay nagtatanong, ano ang maitutulong nila? He always takes care of the ministers or ministers who are already advanced in years, and even our wives and our children. East and Northwest California, we welcome everyone to this evening's activity. We will never forget you, your husbands, and your life in this ministry. Thank you for all of the years of your faithful and loyal service, teaching us, correcting us, and guiding us along our journey. And we thank you with all our heart. Tonight is a manifestation that their labors are not being forgotten. The ministers, along with the widows, the ministers who are retired and the widows are still being remembered by the administration. They're so close to their heart. I would like to greet our dearest brother, Brother Eduardo B. Manalo. A happy birthday po, ka Eduardo. Your care, your love, and your concern, we will never forget. Thank you so much for caring for all of us, and especially for the widows of the ministers. And I'll never forget your kindness and
your goodness to my family. You are an example to us. The way that you lead us, you lead us by example. I'm truly grateful for this opportunity you have given us. I will help you in whatever capacity I can, and we will always be supportive to all of the activities, programs that you are launching in the church. Ang aking pong panalangin sa ating Panginoon Diyos, dagdagan pa ang inyong lakas at buhay na nakapamamalagi, na nakapangungunat, nakapamamahala sa buong iglesia. Salamat po ng maraming sa inyo. Mahal na mahal namin kayo. Higit sa pagtulong sa mga pangangailangan sa buhay na ito, ang pinagtutuunan ng pansin ng Iglesia Ni Cristo ay ang espiritual na pangangailangan ng tao. Ito ang dahilan kaya isa sa mga pangunahing proyekto na itinataguyod ng Iglesia Ni Cristo ay ang pagtatayo ng mga gusaling sambahan. Sa pagsapit ng ika-14 na taong pamamahala sa Iglesia Ni Cristo ng kapatid na Eduardo V. Manalo, ay pinuno ito ng Panginoong Diyos ng maraming pagtatagumpay, kabilang na sa larangan ng pagtatayo ng mga gusaling sambahan. Mula September 7, 2009 hanggang September 7, 2023 ay may kabuang 3,898 ang mga gusaling sambahan sa buong mundo ang ipinagawa ng Iglesia Ni Cristo at itinalaga sa Panginoong Diyos. Ilan sa mga malalaking gusaling sambahang ipinatayo hanggang sa pagsapit ng ika-14 na taong matagumpay na pamamahala ng kapatid na Eduardo V. Manalo sa Iglesia Ni Cristo. Sa panahon naman ng pandemya, sa loob ng 3 taon at mahigit sa 4 na buwan, ang Iglesia Ni Cristo sa pangunguna ng kapatid na Eduardo V. Manalo ay nakapagpatayo at nakapagpagawa ng 605 na mga sambahan sa iba't ibang panig ng daigdig. Ilan sa mga malalaking edipisyo ng iglesia na natapos at naitalaga sa panahon ng pandemya ay ang mga sumusunod na mga sambahan sa lokal ng Victoria City, Negros Occidental, San Francisco, Capas Tarlac, Pag-asa, Olongapo, Zambales, Bagtas, Tansa, Cavite, 100 Islands, Alaminos, Pangasinan, Abukay, Bataan, Parañaque, Metro Manila, Bagong Silang 5, Caloocan, Ilugin, Pasig City, Kawayan City, Isabela, at ang pinakamalaki sa mga sambahang itinalaga sa Diyos sa panahon ng COVID-19 pandemic ay ang nasa lokal ng Luzon Avenue sa Quezon City na may seating capacity na 2,020. Tuloy-tuloy sa gawaing pagtatayo ng mga gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo. 178 ang mga ongoing projects ng Iglesia Ni Cristo sa iba't ibang panig ng daigdig.
kahit anong sitwasyon ang pagdaanan ng mundo ay itataguyod ng Iglesia ni Cristo ang gawaing pagtatayo ng mga gusaling sambahan sapagkat ito ay utos ng Panginoong Diyos at ang mga gusaling ito ay nakapagdudulot sa Kanya ng ibayong kalwalhatian. Para tayo ay makalampas, kailangan natin ang tulong ng Diyos. Pero sino ang tutulungan ng ating Panginoong Diyos? Ang sabi sa atin ng Biblia, kinakailangan siyang umasa, kinakailangan siyang magtiwala at manalig sa Panginoon. Yan ang ginawa ng maraming Iglesia ni Cristo. Dumaan ang pandemya, maraming mga tao ang nawalan ng pag-asa, nawalan ng trabaho, nagkaroon ng mabibigat na problema sa kanilang buhay. Pero mga kapatid, nakalampas tayo. Di po ba? Hanggang ngayon, Iglesia ni Cristo tayo at nakapagtataguyod. Ano dahilan? Sapagkat yan ang ating ginawa. Umasa tayo, nanalig tayo, sumampalataya tayo sa ating Panginoong Diyos na siyang tutulong sa atin. Hindi tayo nabigo sapagkat tayo nasa loob ng iglesia. Yung pangako niyang yun, tinupad niya sa atin. Kaya kaunting tiis pa, kaunti pang pagtityaga. Tanaw na natin ang ating hangganan, ang kaligtasan na pangako ng Diyos sa atin. Kaya yakapin natin ang ating pagka-Iglesia ni Cristo. Huwag tayong papayag makabitaw. Sapagkat ito ang kinakailangan natin para tayong makatiyak, makararating tayo doon sa bayang banal para tanggapin ang pangako ng Diyos na kaligtasan. Hindi matatapos ang mga hamon sa buhay at sa paglipas ng panahon, maaaring mas marami pang paghihirap ang mararanasan ng mundo. Pero sa lahat ng mga hamong ito, asahang merong kang kaagapay. Ang paglingap sa kapwa, walang pinipiling lahi at bansa, walang pinipiling sektor ng lipunan. Liblib man, kahit mahirap, pupuntahan. Laging may mag-aabot ng kamay bilang bahagi ng pag-ibig sa kapwa. At kapag may nangangailangan, nariyan ang lingap sa mamamayan. Sumainyo ang worldwide Lingap sa Mamamayan special coverage. Sa Panginoong Diyos ang lahat ng kapurihan. Humanity.